Zulandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, inuhon ka, bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna, kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, ito naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa
digdi. Dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinawa mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi motor po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Pagmaan po. Dawala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa sa trabaho at saka po pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawanan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya si sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yan po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, kagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya ng tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumating inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel De Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita Alright, good morning. Magandang umaga sa lahat ng mga viewers natin dito sa Insurrectos Group page. Alright, at ito na naman po ang inyong lingkod, si Pla Persia. Ang huru-host tabi kan Mobile Legends SNDML Championship, a battle to remember. Alright, mga kaibigan, ito na po ang inaabangan ng lahat. Ito na yung tinatawag na quarter finals. Ayan, quarter finals na po tayo. At syempre, ang maglalaban-laban dito ay
ilang groups ba? 15. 30. Yan, 30. For this hour, siguro, until 6 p.m. ang mangyayari to, yung quarterfinals. So mga kaibigan, kung nakaabang na kayo at nakatutok na dito sa Grupo Insurrectos page, ayo po ay kailangan na mag-share ng inyong ng aming live para naman marami yung ating mga manunood, alright? Para makita nila lahat ang inyong mga pangmalakasang laruan pagdating ho naman sa Mobile Legends, ano? Dapat sa kalam. Alright, shout out sa 33,000 viewers natin. Hello sa inyong lahat. At tulad ng ating sinabi, laging sinasabi sa day 1 and 2, na welcome ho lahat ng mga comments nyo. Anything na pwede nyong sabihin dito ay pwede. Negative man or positive. Pero pagdating sa finals, bawal na. Bawal na ang mga negative reactions and comment. Automatic ibablock. Alright, hanggat hindi pa tayo dumarating sa finals, pwede kayo, malaya ho kayo magparating ng inyong mga opinion, reaction, komento, at yung mga gusto nyong ibahagi dito sa laro ng ML tournament na dito lamang nagaganap sa kasalukuyan, mga kaibigan. Nagaganap sa 3rd District of Camarines Sur, at dahil po yan kay SND Sir Noel de Luna, ito na ho ata ang pinakamalaking event ng ML tournament dito sa Bicol region, particularly dito mga kaibigan sa 3rd District of Camzur. At ngayon nandito ho kami sa Avenue Hotel Plaza, right? So medyo napapaganda yung pwestuhan natin, mga kaibigan. At maya-maya lamang, hintayin natin yung first game na magbabakbakan dito sa S&D ML Championship, a battle to remember. Alright, ready na. Ready na. Abangan nyo, mga kaibigan, ready na. Ready na ang mga players natin. So, abang-abang lang. Ang maglalaban ngayon, Dark Side Aces versus Guap. Alright, Dark Side Aces versus Guap, mga kaibigan. At the same time, naglalaban po yung group, nasa group N na DNB Boys versus Uragon. Ito yung mga Uragon, ito yung mga magagaling. Ito yung mga nanalo sa round 4 elimination round natin. Day 1 and day 2. So, abangan natin, bakbakan to, mga kaibigan. Ano kayang paghahanda ang ginawa nila para mapanalo nila ang laban na ito dito sa quarterfinals upang makarating sila sa finals, mga kaibigan, sa championship na pinag-aagawa ng mga grupong ito. Iabangan natin yan, mga kaibigan. 36,000 viewers natin, hello sa inyong lahat at magandang umaga. Welcome sa ating live video dito sa Grupo Insurrectos page. Alright, syempre TikTok challenge huwag niyong kalilimutan. Ayan, may monitor ba tayo? Meron ba tayong monitor? Pahingi tayo ng monitor. Pero nakikita naman ata natin dito. Taka lang. Pero mukhang hindi mahina ang mata. Pasensya na ho kayo. So ayan, shoutout muna sa mga viewers natin. Hello sa inyo lahat. Leonard Naz, good morning po. Alright, good morning po sa lahat. Uy, si Ma'am Jovit Mandela Diraco, yung aking yung presidente ng aking fans club dyan sa Albay. Good morning sa iyo, Ma'am Jovit Mandela. Invite mo yung mga members mo para makapanood ng magandang laban dito sa ML tournament, or Ati Jovit Mandela Diraco ng Kamalig Albay. Hello. Alright, nasa stage na tayo ng Pick the Hero. Bawat team ay nagpipick na ng hero, ng kanya-kanyang hero dito. So, dito sa side ng blue team, mga kaibigan, si Beatrix ang kanilang first pick dito, marksman. At ang pangalawa ay isang fighter, si Silvana, kapatid ni Dayrut. At ito namang pangatlo, si Ruby. Yan, fighter tank si Ruby, mga kaibigan. At samantalang dito sa red team, first pick nila si Cloud. Isa hong marksman ito. At si Lolita, support tank.
Lolita. Napakagandang pangalan. 80s are ano bang tawag dito? Mga sinaunang panahong pangalan. Hindi pa uso ang tao. Alright, Valier. Isang maid so mga kaibigan. Ang kanilang napig dito sa red team. So abang-abang tayo mga kaibigan. Support tank si Lolita, Cloud Marksman, Valier, Maids. So abangan natin. Lapu-Lapu. Mukhang ipipik nila si Lapu-Lapu. Isa pong Pilipino hero, ha? Si Lapu-Lapu. Ito yung pumatay di umano kay Magellan. Totoo ba na si Lapu-Lapu pumatay kay Magellan? Kusinero daw at mangingisda. Alright. So ayan mga kaibigan, si Lapu-Lapu. Ito na, isang fighter po mga kabatid. So abang-abang kayo. Share natin yung live, At yung mga bago sa live natin, wag ho kayong magtataka kung hindi tayo marunong mag ML caster sapagkat hindi naman ho tayo professional ML caster, no? Ano lang tayo dito, Uro host. Kumbaga, no choice tayo. No choice din kayo. Kung gusto nyong manood, tiyaga kayo. Kung ayaw nyo naman ng host, lumakaw-lakaw ka mo. Ganon lang kasimple. Alright, so yan mga kaibigan. Ling. Ay, si Ling. Isa tong assassin mga kaibigan na talaga namang magaling. Isa sa magaling na assassin to. So, may Ling ang red team mga kaibigan. Merong Ling. Ang kanilang mga gamit na hero, Cloud Marksman, Lapu-Lapu Fighter, Lolita. Isa po itong napakagaling na support tank mga kaibigan. Valier. Mage. At si Ling, isang assassin. Dito naman sa kabila, blue team, Beatrix na isang MM, Sylvana, isang fighter, at si Ruby, mga kaibigan, isang fighter tank. At si Nana, isang mage. Atlas. Ano to si Atlas? Di ba tank to? Tank? Si Atlas? Ayan, so ayan mga kapatid, abangan na natin. Malapit na hong mag-start ang battle na to. Tignan natin, panuorin natin sino yung mananaig dito. At ang mananalo dito sa laban. Ano ba to? Best of 3. Alright, best of 3 po ito. Kung sino ang mananalo sa labang ito, siya po yung makakapasok sa semifinals. Ayan, best of 3. Bali, magagawan sila, unahan sila makadalawang panalo sa laban na ito mga kaibigan. Alright, so yan, abangan natin kung anong strategy ang kanilang gagawin dito. Farm muna para lumakas. Ayan. And sino ba yon? Sa blue team mga kaibigan, ang naglalaro ay si grupo ng Dark Side Aces versus Guap. Samantalang yung hindi naka-live sa group N, DNB Boys versus Uragon. Alright. Group N. Ayan. Meron pang Group D. Sa Group D, lumalaban ngayon yung No Fear versus Team Del Rostac. Alright. Preparing pero malapit na silang lumaban sa Group D. Alright, so yan. Ang ginagawang strategy dito ng magkabila ang kampo ay nagpa-farm muna sila para ipon ng maraming items, no? So, ganun naman talaga dapat. Kailangan lumakas muna ang gamit nating hero. Alright? So, ito. Mukhang may mapa-first blood dito. Buti na lang nakatakbo si Valier. Yan. Valier. May squad pala yung Guap. Team Guap, no? Squad nila Guap. Yan. Itong color yellow na ating nakikita sa unahan ng kanilang pangalan, yan yung pangalan ng kanilang squad. Dito naman sa kabila, A squad. Lahat pala sila may squad, no? So ito na. Nag-uunahan silang makakuha ng pagong dito. Naka-first blood na yung Team Blue, Naka-first blood na yung Team Blue dito. So sino kaya makakakuha ng pagong? Nakuha ng Team Blue ang pagong. Malaking bagay yon. Sino kaya masaya second blood dito? Alright, buti na lang nakatakbo yun. Sige. Pero nakadalawa na dito yung Team Blue.
Dalawa na ang kanilang nayari dito. Tignan natin, no, kung matitake advantage ng red team ang larong ito dahil mayroon silang link, no? So, ayan, farm muna ang ginagawa ng Team Blue sa laban na ito para makaipon ng maraming stocks at makauna na makabuo ng mga item. Alright, so yan, nag-aagawan sila ngayon sa buff. Alright, so kailangan ng red team dito na protektahan ang kanilang mga farm, no? Tulad na lamang yung mga importanteng farm. Buff, yung pagong, kailangan maprotektahan nila at maunahan nila yung blue team dito. Kasi mukhang isa sa mga strategy ng blue team dito ay ang mag-farm para mas madali ang kanilang pagpapalakas. Yun ang ginagawa nila dito. Yan ang observation natin sa ginagawa nilang strategy sa laban na ito, mga kaibigan. So, tignan natin. Let's see. O ano pa yung mangyayari dito, magiging kaganapan sa labang ito. O dito sa baba, nagkakaroon ng bakbakan. Ayun. Ayun, mukhang mamamatay. Patay nga. Patay doon sila Lapu-Lapu. Nadali ni Nana. 3-0 mga kaibigan ang kaganapan ngayon. 3-0. Nangunguna po ang blue team sa laban na ito. Alright, so dito sila. Pagong. Ako, medyo naamoy ko ang kalamangan ng blue team dito sapagkat yun na nga, medyo may estratehiya silang ginagawa. Pumapatay sila at the same time, hindi nila nakakalimutang mag-farm. So, importante po sa larong ito yung farm sapagkat yun na nga, nakakapagbigay ito ng lakas at nakakapadali ito na makaipon, makagunok po tabi ni item. Yun! Oops! 5-0 mga kaibigan. Nadali doon si nadali doon yung MM nila. Yung cloud nila na narimate. Alright, so 5-0. Medyo maganda ang laruan na ipinapakita dito ng Team Blue. Alright, dito sa taas, sino yung nagbabakbakan dito? Si Beatrix at yung isang hero ng Red Team. Alright, so tignan natin, no, kung makakabawi dito ang Red Team. Pero maganda yung strategy ng Blue Team dito. Pero masyadong maaga. Early game mga kaibigan. Pero mukhang nakaka-advance na ang Team Blue. Ayun, patay na naman. Patay na naman. 6-0 na mga kaibigan. Wala pa ditong napapatay. Wala pang nakikill dito kahit isa. Ang Red Team. So, mahihirapan talaga sila. Ayun, patay na naman. Patay ulit, mga kaibigan, ang nasa Red Team. So, the more na nakakapatay, ang grupo ng Team Blue dito, mas lalo silang lumalakas. At mas nababawasan yung lakas ng Red Team dito dahil yun ang tinatawag na pag nasobrahan ka ng kill, yung tinatawag na nababaog yung isang hero, di ba? Baog. Kumbaga, pag nabaog ka, hindi ka na pwedeng makaaki pa, mas kinuha rin. Ayan, ito na naman, binabakbak na naman yung pagong mga kaibigan at mukhang makukuha na naman nito ng Blue Team. At pag nakuha ito ng Blue Team, mas lalong madadagdagan ang kanilang lakas dito. Alright, so tignan natin kung makukuha nila at mapoprotektahan ba to ng Red Team. Nako, mukhang hindi. At matatakot ang Red Team na lumapit dito sa grupo ng Blue Team. Hindi sila mag-attempt na sila yung mag-uumpisa ng gulo, no? Dahil mahina sila, wala pa silang naiipon at yun na nga, yung sabi ko, mukhang isa sa mga hero nila ay baog na dahil paulit-ulit na pinapatay ng Blue Team.
Alright, so tingnan natin to. Si Silvana lumalakas habang tumatagal, patay! Oh, buti na lang nakatakbo, naka-flicker sila Lapu-Lapu. Ay, buti na lang mga kaibigan. Alright, so eto, tingnan natin. Oh, napatay dun si Silvana. Buti na lang. Shutdown dun si Silvana mga kaibigan. So, 1-7 ang score natin. Nakaunang kill ang red team dito. So, may chance mas early game mga kaibigan. Marami pang pwedeng mangyari sa labang ito. So, tingnan natin. Alright. Maipagpapatuloy kaya ng blue team ang kanilang strategy na ginagawa dito. Kailangan consistent, no? Mayroon tayong consistent na ginagawa. Kung ano yung nasimulan, yun din dapat hanggang sa matapos ang laban. Malaking bagay yun. Alright, so buff muna sila kung kinukuha nila yung red buff. Alright, so ayan, syempre dapat huwag niyong kalilimutan yung teamwork, strategy. At yun, huwag niyong kalilimutang magpalakas. Importante sa anumang bagay, sa anumang laban, kailangan malakas ka, handa ka. Dahil pag hindi ka handa, naku, pagdating ng laban, lagi kang talunan. Loser ka. Alright, so tignan natin. Nagpapakiramdaman. Buhay na si Lord. Pwede na mag-Lord yung blue team dito. Yung sakasakali, no? Alright. Tignan natin. Magkakaroon ng clash dito. At mukhang na-corner. May na-corner sila dito. Ayun, nakatakbo. Buti na nga lang, nakatakbo. Ayun, patay! Patay dito. Nakadali na naman dito yung blue team. Mukhang mapapatay din dito ang isang blue team. Naku, buti na lang at tumakbo. Hindi kinaya. Tinakbuhan ni Ling, mga kaibigan. Ayun! Buti na lang may second life pala. Itong si Nana, ang skill nito, di ba, nadali mo siya, pero mabubuhay siya. Hindi pala siya, kala mo patay na, pero buhay pa pala. Di ba? So, yun na. Kukunin nila yung Lord. At eto na mga kaibigan, mukhang may mamamatay si Carl dito. Buti na lang nakatakbo si Carl, yung gamit na Lapu-Lapu. Ayan, 3-9 ang score natin mga kaibigan, At 3-9 ang score natin in favor of Team Blue, mga kaibigan. Yan, hindi pa lumalakas si Ling. Ayan, Ling! Mukhang madadali si Ling. Nadali dun si Ling, mga kaibigan, ni Beatrix. May kantsaw pang kasama. May emoji pang iniwan si Beatrix. Alright, so ito. Kinukuha na ng Team Blue ang Lord. Nakuha na ng Lord. Or nakuha na ng Team Blue ang Lord. So, malaking bagay. Advantage sa Team Blue na magkaroon ng or nagkaroon sila ng Lord dito. Ayan, mukhang eto na, sa gitna. Yun, patay na naman. Patay na naman dun si Ruby. Alright, so si Ruby ba yun o si Lolita? Si Lolita ang namatay dun. 11-4 mga kaibigan ang score natin. So, tignan natin. Nandyan na yung Lord. Malaking bagay ang Lord mga kaibigan upang tuluyang mawasak ang mga tore ng red team dito. Ayan, syempre kailangan ng depensa dito. Pag hindi mo na depensahan ang inyong tore dito, maduduminan ng Team Blue at tuluyang makakapasok sila sa inyong mga base, Kailangan yung depensahan ito mga kapatid. Alright, sige. At mukhang lumalakas na nga talaga ang Team Blue dito. Marami na silang stock. Mas lamang ang kanilang gold dito kumpara sa red team, mga kaibigan. Tignan natin, Alright, so ito na. May teamwork. Nakikita ko, maganda yung teamwork nila ng Team Blue dito. Ayun, wasak, tore. Ayan, wala pa rin pagbabago. 11-4 ang score natin
lamang ang Team Blue, mga kaibigan. Ang Ace, lamang dito ang Dark Side Aces. Ace Squad, mga kapatid. So, tingnan natin kung makakabawi dito yung red team, no? Bagay, abang tumatagal, habang nagle-level up sila, ay nadaragdagan ang kanilang mga items, no? Sana nga lang hindi sila napag-iiwanan na makabuo ng kani-kanilang mga item. Okay, sige. Tignan natin, mga kaibigan. Shoutout! Oy, shoutout sa 54,000 viewers natin mula sa iba't ibang bahagi ng 3rd District of Kamazur. Magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-SND. Or tignan natin, magkakaroon ng labanan dito. Na-corner doon si Lolita. Patay ni Beatrix, mga kaibigan. Ayun. Dahil doon nadagdagan ang score nila, 12-4 na, mga kapatid. Lamang ang blue team dito. Alright, so mukhang makukuha na naman ulit nila ang Lord dito. Pero sinusubukang depensahan ng red team. Sinusubukang protektahan ng red team dito ang Lord para hindi makuha ng blue team. Pero hindi sila makalapit dahil malakas na. Naagaw ba? Yun. Sinubukang agawin, mga kaibigan, yung Lord. Pero mukhang hindi naagaw, no? Hindi sila makalapit, hindi sila kumbaga, natatakot silang lumapit na ngayon sa grupo ng blue team dito dahil talagang malakas na. Nakauna ng item ang blue team dito. Nakauna makabuo ng item yung mga hero ng blue team sa larong ito, mga kaibigan. Ayan na. Papunta na sa base ng kalaban ang Lord. So, ano kaya ang magiging strategy ng blue team dito? Paano kaya nila mapapasok ang Lord sa base ng red team? Tignan natin. Kasi pag nakapasok yung Lord sa base ng red team, dito na yung tsansa na mawawasak nila ang base ng kalaban, di ba? At ang ginagawa ngayon ng red team, mga kaibigan, patuloy nilang dinedepensahan, inaharang yung Lord para hindi makapasok sa base. Yun na nga, napatay nila yung Lord. So ito na, tignan natin, nagkakaroon ng clash dito. Tignan natin kung sino ang mananaig sa clash na ito. Ayun! Ito na, patay! Patay! At yun na nga, mga kaibigan, mukhang nadali sila doon. Isa na lang ang natitira. Si Ling na lang ang natitira sa red team, mga kapatid. At andito na sila sa base. Mukhang matatapos na. Matatapos na ang larong ito. Tapos na! Alright. Winner sa first game, mga kaibigan, ang Dark Side Aces. Yan, congratulations, Dark Side Aces. 1 point, so 1 points. Panalo ang Dark Side Aces sa unang laban ng 1-0 sa unang laban. So mayroon pa silang pangalawang laban kasi best of 3 ito. Ngayon, pag nanalo dito yung Dark Side Aces sa pangalawang laban, pasok na ho sila sa semifinals. Alright. So pero pag nanalo dito sa pangalawang game ang Team Guap, may chance pa. 'Di ba? May pangatlong laban pa kasi nga best of 3. All right? Sa Group N, mga kaibigan, ang nanalo Team Uragon. Congratulations, 1 point kayo at may pangalawa pa kayong laro. Sa Group D ay ongoing. All right? So, 'yan. Okay, second game ongoing and third game So, 'yan na. Ang nanalo dito sa unang laban ay Dark Side Aces at may pangalawa pa kayo. At pag napanalunan ninyo ang pangalawang game ay pasok na kayo sa semifinal. So abangan natin, standby para sa pangalawang game at pag nanalo kayo dito, makakapasok na kayo ng semifinal. So for now,
shoutout muna sa 61,000 viewers natin. Paramihin ninyo at maaari kayong manalo ng face mask. Ay, pinapa-premyo ba to? Ito. Ay, hindi. Akin pala to. Ayun! Ito na lang. Ito, mapapanulunan nyo. Ano yan? Binili pa yan sa USA. Ano yan? Black Mamba shoes. Pinapangarap ko rin magkaroon ng sapatos na ganyan. Sana, irigalo mo na yun sa akin. Malapit na yung birthday ko. So, yan mga kaibigan. Shoutout sa lahat ng mga nanonood ngayon. Hello, San Oyuson. Yan, pa-wide map. Pa-wide map daw. Daita tao lulita. Oo nga, dapat... alam nyo, mga kaibigan, kung magagamit kayo ng hero, dapat yung hero ninyo. Yung expert nyo. Huwag kayong gagamit dito ng hindi nyo gamay. Dahil ito po ay tournament. Hindi ito classic game, no? So, yan mga kaibigan, break muna tayo. Habang naghihintay tayo sa pangalawang laro nila. Right? Magbabalik po kami, maya-maya lamang. At magbe-break time muna kami. May masunod na. So tuloy-tuloy na tayo. Wala nang break to. Tuloy-tuloy na tayo. Alright, ang pangalawang game ng Darkside versus Guap. Alright, so tignan natin. Your team is Tignan natin. Exciting ang laro na ito mga kaibigan. Best of 3. Alright. Game 2. Ayan, game 2 ng Darkside Aces versus Guap. Ayan. Pag nanalo dito ang Darkside Aces, pasok na kayo sa semifinals, no? Ayan. Tignan natin, Vince Joseph Villafarte, shoutout po. Good morning sa iyo. Christine Lore Montañez Osia, good morning. Good luck sa lahat. Rika Kadagi Toledo. Alright, good morning. Ian Dizon, good morning. Jovit, si Ma'am Jovit Madela, good morning sa iyo, Ma'am Jovit. Dancer and like po, idol. Sige, good morning sa iyo, Ma'am Jovit, and maraming thank you po, no? Leonard Nas, as lang po, disqualify ang team Del Rosta. Ang tatanong, hindi, wala pang announcement na may disqualification na nangyari. Kasi malalaman namin yan kung may disqualification dahil sasabihin ng ating mga arbiter or host or referee, no? So yan mga kaibigan, nasa peak stage na tayo. Ang unang pick ng Team Blue dito ay ang Beatrix. Same hero ba kayo ang gagamitin nyo? At ang gagamiting tank fighter ay si Barats. At ang pangatlong hero nila ay si Ruby, fighter tank mga kaibigan. So, dalawang tank fighter ang gagamitin nila dito, Barats at si Ruby. Samantalang dito naman sa kabila sa red team mga kaibigan, ang kanilang hero na first pick ay si Lancelot. Yun, isa sa pinakamagaling na assassin mga kaibigan. Kung sa bagay si Linga kanina hindi nyo nagamit ng maayos ayusin nyo ngayon si Lancelot. At ang core nila si Lancelot mga kaibigan. At ang kanilang fighter ay si Pavius. Hindi ko to masyadong kilala si Pavius Alright, si Hylos tank nila mga kaibigan dito sa red team. Alright, so tignan natin, let's see kung ano yung magiging strategy nila dito at kung paano nila gagamiting maayos ang kanilang mga hero, no? Kasi kanina sa unang laban ay nakuha nila yung patama-tama. Nakuha nila sa patama-tama duman sa red sa blue team, no? Alright, tingnan natin kung makakabawi dito yung red team. Alright, nasa pick hero stage tayo. Ano kaya ang ibibig ng red team dito sa kanilang pang-apat na hero? Right? So, tingnan natin, abang-abang. Basta ang sekreto lang naman gamitin nyo yung mga main hero ninyo, yung expert nyo. Huwag ho kayong gagamit ng mga practice hero. Kasi pang-classic lang ho yan. Ito po ay tournament, di ba? This is a ML tournament. Hindi po ito practice lang or tinatawag na pag magpa-practice kayo sa classic, di ba? Alright, Valir. Yan, Valir ulit ginamit nila sa mage mga kaibigan. Hylos ang kanilang tak. At dito naman sa Team Blue, ano kaya ang gagamitin nilang hero dito? Tignan natin kung sino ang ipipick nila.
Alright, mukhang si Nana. Ibinalik nila si Nana. Made support si Nana, mga kaibigan. At si Lolita, support tank ang gamit nila. So, bali 3. Anong mga... Ang kanilang core dito ay si Barats. Yan. Tapos, Lolita, support tank. Yan. Maids nila ay si Nana. Dito ay gumamit sila ng Bruno. First time ko makita si Bruno sa tournament na ito, mga kaibigan. Bruno. Magaling tong kumanta si Bruno. Ano yung mga sikat na kanta ni Bruno? Si Bruno Mars pala yun. Iba to. Bruno. Alright. Baler, Bruno ang kanilang marksman. So, tignan natin, mga kaibigan, kung mananaig sila, makakabawi sila dito. Yung maids nila ay si Baler. Right? So, tignan natin. Ano? Tignan natin, mga kaibigan, kung sino ang mananaig sa laban na ito sa pangalawang laban ng Team Darkside Aces versus Team Guap. Yan, tignan natin, no? At kung magkataon na manalo dito yung Darkside Aces, pasok na ho kayo sa semifinals. So, malaking bagay, dapat galingan nyo dito para sure win na kayo at sigurado na sila makakapasok ng finals. Semi-finals. Yan. Best of 3 po ang laro na ito. Yan. Start na tayo. So, tignan natin. Tignan natin kung ang blue team po, again, ito po yung Darkside Aces. At yung red team, ito naman ho yung Team Guap. Yan. Yung may kanya-kanyang squad pala to. Yung Darkside Aces, ang kanilang squad ay Ace. Ang pangalan. At dito naman sa red team, ang kanilang squad ay Guap. Guap squad. Right? So, tignan natin. Kung ano, same strategy ba ang gagamitin dito ng Team Blue? Or may iba silang gagawing estratehiya para mapanalunan ang pangalawang sagupaan nila sa labang ito. At pag nanalo sila, pasok sila sa semifinals, mga kapatid. Alright, so tignan natin. Sino kaya ang makaka-first blood dito? Kanina yung ipinakitang laro ng Team Blue ay napakaganda. Ayan, naunahan nila dun yung red team. Alright, so tignan natin. Mukhang may mauunang mamamatay talaga dito. I think mayroon. And sure ako dyan. Kasi kung walang mamamatay, wala. Hindi matatapos ang laro po. Hindi matatapos ang laro niya, di ba? So bagay, meron na bang scenario na walang namatay na hero pero nagiba nila yung base? Mayroong ganyan? Wala pa naman, di ba? Alright, tignan natin. Ayan. Sino kaya ang makaka-first blood? Sino ang makakaunang dugo dito, mga kapatid? Paunahan lang naman kumunat. Pag makunat ka na at masakit ka na, nako. Malaki yung advantage mo sa kalaban. Strategy at paunahan maka-farm, makauna ng item. So, ganun lang naman yung estratehiya. Plus, teamwork, yun. And importante again, yung mapa. Kailangan nagmamapa kayo para nakikita nyo yung mga kampi nyo. First blood! Sino bang first blood dito? Nagagawan sila sa pagong. Ayun! First blood! Ay, naglaway ako. Teka lang First blood! Naka-first blood yung red team Mukhang bumabawi yung red team dito. So pareho na silang nakauna. Ayan. 1-1 ang score, mga kaibigan. So tignan natin. Mukhang gumagaling. Ginagalingan ng red team dito. Nakikipagsabayan sila, mga kaibigan. Tignan natin. Ayan, nakadalawa na dito yung blue team. Sige. Tignan natin kung makakabawi dito yung red team, mga kaibigan. Let's see. Alright, patay dun si Bruno. Nako, si Bruno, ito yung yung Bruno kasi sa early game medyo malambo talaga ito. Pero pag naka-build si Bruno at nabuo niya yung items na kailangan niya, nako, ang sakit ng Bruno na ito. Tapos kakantahan ka pa nito ng pangmalakasang kanta. Bruno Mars. Alright, so yan, mga kaibigan, tignan natin kung ano yung mangyayari sa
larong ito, kaabang-abang mga kaibigan, dahil nakauna na ng puntos ang red team ang blue rather, no? Blue team dito. So tignan natin. Alright, so ayan, shoutout sa mga 58,000 viewers natin na pakishare ng aming live. O 60,000 na. Kailangan dumating to, umabot to ng 100,000 para mabigyan namin ngayon ng isang pangmalakasang shoes, Black Mamba shoes from Abu Dhabi, right? So tignan natin. Ayan, tignan natin. 2-1 na ang score natin dito. Lamang ang blue team. Mukhang nagkasubukan na sila ng lakas kanina. Tignan natin kung magkakasubukan ulit sila dito. Pero yun na nga, nag-uunahan sila. Mukhang mag-uunahan sila dito sa pagong kung sino yung makakakuha. At mayroong class na mangyayari dito, sigurado ko nan. Pag pumasok dito yung blue, syempre poprotektahan ng red team dito ang pagong. Alright, tingnan natin kung sino makakakuha ng pagong. Nakuha ng team blue ang pagong, mga kaibigan. Ayun, malaking bagay ang pagong, mga kapatid, mga ka-SND. Ayun, sige. Siyempre, pupunta sila sa buff. Buff na naman na ang kanilang tatargetin dito. Si Barats. Yan. Ang core nila dito sa blue team ay si Barats. Isang fighter. Alright, tignan natin. Yun, nakuha nila. Nakuha yung red team, red buff. Nakuha niya yung ano bang color yon? Red, tapos ano yung red buff, tapos yung kabila, ano yon? Anong tawag doon? Purple buff. Ayan, purple buff. Alright, so yan, tignan natin mga kaibigan. Ang apod kaya kanto sa muya, lila. Lila ang apod kaya ito sa muya, pero sa tamang term, purple. Ayan. Sa muya, lila lang yan. Naman sa muya, sa bulod mi. Sige, tignan natin kung madadali dito yung red team, mga kaibigan. Tignan natin, mukhang may na corner na patay dun si Balir, mga kaibigan, na malakas na tong si Barats. Nako, masakit na tong si Barats, mga kaibigan. Walang nagawa dun si Balir. Right, 3-1 mga kaibigan ng scores natin. So patuloy na lumalakas ang blue team dito at hanggat nakakapatay mga kaibigan tong si Barats, lalo siyang lumalakas. 'Di ba? So tignan natin kung patuloy ang kanyang ano dito. Consistent ba ang kanyang pagiging dominante dito sa laban nito? Mukhang may papapatay na naman. Patay na naman. Ayun, patay dun si Hylos, mga kaibigan. Barats at si Beatrix ang nangunguna. Sila ang nangunguna sa pagpatay ng mga kalaban. Yan, 5-1 mga kaibigan ang score natin dito sa blue team, ang pabor. Alright, nakuha na naman nila ang pagong dito. Ayun, nakuha na naman ni Barats ang pagong. At habang nakukuha niya ang mga importanteng farm, ay lalo siyang lumalakas dito. Kaya naman pinasok niya ang tore at mukhang may papapatay si Barats dito. Wala. Patay si Bruno. Masyadong malambot pa kasi si Bruno dito. Kulang pa siya sa item. Kung ako sa kanya, takbo-takbo lang muna siya. Hanap siya ng pagkakataon, magpalakas muna siya. Farm. Ganun lang naman yung sekreto dyan. Kasi yung Bruno, hindi mo pwedeng isabayan yan sa early game. Diba? Dihado ka dyan. Pag nakipagsabayan ka dyan, hanggat maaari, nasa likod ka lang ng iyong mga kakampi. Yan ang role ng isang MM. Huwag kang magpiprintira. Kasi pag nagprintira ka dyan, talagang paktay kang bata ka. Alright, tignan natin kung ano mangyayari dito. Basta ang score natin, pabor sa blue. 6-1 ang score natin. Mukhang makukuha na ng blue ata. I don't know kung maipagpapatuloy nila ang pagiging dominante sa laban nito. Tignan natin. Alright, mayroon na namang mamamatay dito. Yun! Patay nga. Patay na naman sila doon. Up! Double kill. Mukhang may mati-triple kill dito.
Ayun, buti na lang. Ayan mga kaibigan, 7-3 ang score natin, paboro sa blue. Alright, 7-3. Nadagdagan yung score ng red team dito. At naka-bonus pa sila ng isang tore. Iyon. Mukhang ginagalingan din ni Hylos, ano to? Pabus ba yun? Pabius? Sige, tignan natin. Yung mga mahirap kasing pangalan na hero, hindi ko yan nawawala yan sa memory ko. Yung mga lang, yung mga common na names ng hero ang talagang alam na alam ko. Di ba? So, tignan natin dito sa gitnang bahagi, mga kaibigan, sa gitnang lane, tignan natin. Mukhang winawasak na ng Team Blue dito. At konti na lang yung tore ng red team dito. Sinasabayan nga ng push talaga ng blue team dito. Yun ang strategy nila. At heto na, patay na naman. Patay na naman. Buti na lang nakatakbo. Ito, may na corner, may naiwang isa. Ito, sigurado patay to. Patay nga, mga kaibigan. Patay dun si Hylos. Patay dun si Hylos. Iniwan ng kakampi. Naku. Dapat walang iwanan sa isang squad, sa isang grupo, sa isang magkakaibigan. Hindi mo dapat iniiwan ang kaibigan mo sa oras ng kapahamakan. Dahil kung ikaw ay isang tunay na kaibigan, walang iwanan, patay kung patay, di ba? Dapat ganoon, buo ang loob. Pag nang-iwan ka sa isang kaibigan na nasa gitna kayo ng kapahamakan, hindi ka isang tunay na kaibigan. Isa kang fake. Orokan. Tupperware. Yan. Dapat ganun. Patay kung patay. Walang iwanan. Mga kaibigan, ha? Advice ko lang yan sa inyo. Huwag nyo iniiwan yung kakampi nyo. Alright, so ang score natin 9-4. Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. Tuluyan na nga bang madudumina ng blue team ang laban na ito. Tignan natin, mukhang may na-corner na naman. 3 versus 2. 3 versus 3. Tignan natin kung makikipagsabayan sila dito. Mukhang hindi. Takot sila. Takbo muna. Takbo pag may time. Kasi malakas na talaga. Nararamdaman nila ang sakit ng blue team dito. Hindi sila pwede makipagsabayan lalo na kung buo ang team blue. O kung magkakasama. Kasi napakalakas. Pero nakuha ng red team dito ang Lord, mga kaibigan. Tignan natin kung paano nila gagamitin, kung ano yung magiging advantage ng Lord dito sa red team. Tignan natin, no? Ayan, tignan natin, mga kaibigan. Alright, so ano kayang gagawin ng blue team dito para maipatuloy nila ang pagiging dominante sa laban na ito at tuluyan ng matalo ang red team at makuha nila ang pangalawang panalo para makapasok sa semifinals. So, tignan natin, mga kaibigan. Alright, andyan na si Lord. Ano kaya ang gagawin ng red team dito? Paano nila iti-take advantage ang pagkakaroon ng kakamping Lord, mga kaibigan? So, tignan natin. Ayun. Maagang naharang ang Lord dito ng blue team. Alright, so tignan natin. Unti-unti. Mayroon ba silang nagibang tori dito? Wala. Mukhang wala. Meron! Sa taas na bahagi. Sa ano ba to? Gold lane ba to? XP lane. Alright, so tignan natin. Mukhang magkakaroon ng bakbakan dito. Ayan. At sa tingin ko, unti-unti na rin lumalakas yung red team dito. Kasi nasa level 11 na. 15. May 15. Ano na? Level 15 na. Itong si... Sino ba tong level 15 na to? Lancelot. Yun. Naku, nakakatakot tong si Lancelot pag nabuo ang item nito. Tignan natin kung ano yung magiging take advantage ng level 15 dito ni Lancelot. Ayun na nga. Sinasabi ko na. Yun, 6-9 na. Umahabol dito yung red team. Alright, sinasabi ko na. Yun ang sinasabi ko. Na medyo... lumalakas na paunti-unti dito ang red team, mga kaibigan.
Alright, so tignan natin. Tignan natin mga kaibigan kung ano yung magagawa ng isang Lancelot na buo na. Nasa level 15 na siya mga kapatid. Di ba? Malaking bagay to. Isang assassin, Lancelot pa. Depende kasi minsan sa kakampi, kahit na buo ka na, malakas ka na, kung medyo, ano nga yung tamang termino ka to? Ano nga sa Tagalog ang paruton? Kung medyo, may tamang termino dyan, kung medyo bobo ang iyong kakampi. Ito na! Ito na mga kaibigan, ito na. Mukhang madadali dito ang red team. Baya! Yun ang sinasabi ko, patay dun si Hylos mga kaibigan. Patay din. Sino ba yon? Pero agad namang nakabawi, di ba? So, 3 ang nadali doon ng red team. Mga kaibigan. So, ang scores natin ay 11-9. In favor pa rin ho sa Team Blue ito. So, tignan natin kung makukuha ulit ng red team dito ang Lord. Ayan. Ang sitwasyon na nakikita natin, medyo tumatabla ang laban mga kaibigan. Dahil medyo ginagalingan ng red team ang laban nila. Hindi sila papayag. Hindi sila papayag na basta-basta matatalo sa labang ito. Kung matatalo man sila, kailangang paghirapan muna ng Team Blue, di ba? Ng A squad. Alright, so tignan natin. 9-11 at lamang sa stocks mga kaibigan sa gold ang red team dito. Lamang dito. So, advantage ang red team sa laban na ito mga kaibigan. Medyo lumalamang sila pagdating naman ho sa mga items na ipon, na buo. Alright? So, tingnan natin. Kung ano yung strategy gagawin dito ng blue team para maging consistent ang kanilang laruan, mga kaibigan. Tingnan natin. Shoutout daw. Sabi ni floor manager, 75,000 viewers, shoutout. Floor manager, parang taga-Lady Andang. Mamasang. Alright, mga kaibigan. Tignan natin kung ano yung magiging laban sa larong ito. Mukhang nahihirapan na baliktad yung sitwasyon. Mukhang ang nagdedepensa ngayon ay ang blue team. Habang dominant naman ngayon ang red team. Kasi alam nila, nasakalam na sila. Makukunat at medyo masakit na ang ibang hero nila. Lalo na kung mabuo ang item nitong si Bruno, malaking bagay yung MM nila, 'di ba? At plus mayroon pa silang Lancelot na assassin at pag nabuo pa yung item ng fighter nila, yung mage nila, 'di ba? So tignan natin mga kaibigan. Yung Balir, masakit din 'to pag nakabuo ng item. Yung ginagawa ngayon ng blue team ay magdepensa. So, tignan natin mga kaibigan kung ano yung mangyayari. Kasi patas lang, almost tie ang laban. Pero lamang sa items, lamang sa stocks ang red team dito. So, tignan natin kung ano yung mangyayari. Strategy. Arin. Wala man post dito, hindi ako ma-disqualify. No ba kayo? Hindi ako pwede ma-disqualify dito kasi ako yung host. Tsaka wala, ang host po ay huwag nyo siniseryoso. No ba kayo? This is entertainment. To ka ba? Masyadong sensitive. Bawal ang sensitive dito. Kung sensitive ka, lumayas-layas ka. Ganun lang naman. Alam mong po yan entertainment ini, magiging sensitive ka. Bawal dito ang sensitive Dapat masanay kayo sa isang entertainment.
Kahit sa entertainment, may mga ganyan. Depende sa pag-accept. Alright? Basta sensitive, lumayas. Diba? Ganun yun. Alright, so ito na. Nakuha ng Lord. Nakuha ang Lord, mga kaibigan. Tsaka ang rules dito ay para sa mga players lang. Wala sa host. Wala sa organizer, ha? Binibuhisit nyo ako, ha? Alright, mga kaibigan. Tuloy-tuloy tayo. So, ayan, mga kapatid. Eto na. Nakuha na ng red team ang Lord. Eto na. Papunta na yung Lord sa base ng blue. Tignan natin kung maipapanalo nila ang laban na ito. At makakatay sila, mga kaibigan, sa score. Ayun na! Ayun na! Pag nawasak... Ay, hindi nawasak. Sige. Pero charot lang yun, ha? Huwag kayong masyadong seryoso. O bawal nga sensitive. Good vibes lang tayo, mga kapatid. Ayun. Sino yan? Sino yan? Ikaw, ginujoke mo ako, ha? James Jeremiah, ha? Ha? Rins. Vince. Huwag kang masyadong kidit. Ano ka ba? Bawal ang kidit dito. Ay, nako. That's entertainment. Walang tulugan, sabi ni Kuya Germs. That's entertainment. Dapat masanay kayo. Sensitive, positive or negative. Kami nga, tinatrash talk nyo dito. Di ba? Tumaas ang viewers, 76,000. 76,000 viewers. Salamat sa inyo. 76,000 viewers. Maraming thank you. Sana ay mabuhay kayo ng hanggat gusto nyo. Alright, sige. Dapat bawal ang sensitive dito. Ulitin ko, bawal ang sensitive dito. Kasi nga, kami tumatanggap ng bash, di ba? I-bash nyo ako, walang problema. Di ba? Pag binas nyo ako, gaganti ako. Bash ko din kayo. Ano yun? Ano lang yun, mga kaibigan. So, wag kayong... Ulitin ko, wag kayong kidit. Bawal ang kidit dito. Alright, so yan, mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo. Sino kaya ang mananalo sa labang ito? Alright, tignan natin. Medyo nawasak na. Wasak na wasak ang puso. Alright. 82,000 viewers daw, sabi ni floor manager. Yan. Dahil sa trash talk, mga kaibigan. Alright! So, thank you, ha. Dahil sa trash talk, tumaas ang aming viewers, mga kaibigan, mga kapatid. Dahil sa trash talk yun, eh. Sige, mag-trash talkan kayo. Bahala na kayo dyan. Alright, mga kaibigan. So, tignan natin. What is kidit? What the meaning of kidit? Nako, ikidit mo lang, ituog mo lang ang ano mo. Ituog mo lang ang lawas mo. Yan. Kidit ka na. Kidit ka na kaiyan. Alright? Bicolano ka, di mo aramang kidit. Nako. From Manila siya. May nanonood na Manila boy. Hello, Manila boy. From Singapore. May nanonood din. Hello sa inyo, guys. O, share nyo. Mag-sponsor na rin kayo. Padala kayo ng ano dito. Pag snacks namin dito. Marami kami dito. Alright. What is lawas? You don't know lawas? Your body. Alisin mo yung ano mo, damit mo, makikita mo yung lawas mo. Ganun lang yun. Ganun lang yun. Alright, so tignan natin. Tignan natin, medyo nakakaligtaan na tuloy natin to. Kayo kasi, pero alam mo, maganda yung mga ganyan kasi na-entertain tayo, di ba? So, importante sa lahat, huwag tayong seryoso. Kailangan natin paminsan-minsan na tumawa. Kailangan natin ng mga segue na ganito, tulad nito. So tingnan natin, mga kaibigan, nakapasok na. Mukhang napasok na ng blue team ang red team base. Tingnan natin dahil mayroon ninarangan. Lord na lang ang buhay sa red team. Tingnan natin. Naku, napatay pa. Ayun! Tapos na ang laban. Congratulations sa blue team. Mga kaibigan, naubos pala doon. Naubos yung red team doon, mga kaibigan. So, napakagandang laban. Kala ko pa naman tuluyang mananaig dito, cellphone. Tuluyang mananaig doon yung red team. Pero,
hindi nagpabaya ang Dark Side Aces dito. Kaya naipanalo nila ang pangalawang laban at pasok na sila, mga kapatid, mga kaibigan, sa semi-finals. Congratulations to Dark Side Aces and sa Team Guap. Better luck next time, mga kapatid, ha. Pwede kayo sumali sa TikTok Challenge. Ano yung TikTok Challenge natin? Yung detalye, di ba? Ang TikTok Challenge natin, TikTok Challenge rather, ay sasayawin nyo lang naman yung SND rap. Paano ba yung SND rap? SND! Noel de Luna! Kantahin mo nga, Hana. Ano? Ayun na, yung napapakinggan yung background music natin, yan po yung TikTok Challenge. At ang mapapanalunan nyo dyan ay 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, plus consolation prizes na maaari nyong mapanalunan dyan. Simple lang naman, ongoing yung receiving namin yan, ang pag-receive namin ng inyong mga entries. Hanapin nyo ang buong detalye, ang mechanics niya na nakapost sa Insurrectos page at sa SND BFF page, mga kaibigan. Doon nyo makikita yung mechanics at kung paano nyo maisasend yung inyong mga entries. Isasend nyo ho, hindi nyo ho ipopost, ha. Isasend nyo sa aming mga post na nabanggit na page, mga kaibigan, at kami bahala na mag-post dyan. At malalaman ninyo ang mananalo dyan sa parating na March 23, mga kaibigan. And ang submission of entries deadline, mga kaibigan, ay sa March 18 or 19 ata. March 18 yung submission of entries deadline. So, sali na. Magsasayaw ka lang, magtitiktok ka lang. May chance kang manalo. Standby para sa pangalawang game natin. Ano ba yung next game, mga kapatid? At sino yung nanalo? Sino yung nanalo sa dun sa Group N, Group D, so nakadalawa na yung Team Uragon. So, yung Team Uragon, congratulations. Pasok na rin ho kayo sa semi-finals, and sa Team DNB Boys, better luck next time. Sali kayo sa TikTok Challenge, no? So, sige. Basahin natin yung mga kahit positive or negative, pwede kayong magkano. Kasi lahat naman na binibigyan natin ng freedom. Freedom. Kasi nasa demokrasya tayong bansa. So, lahat naman talaga tayo may freedom. Yun nga lang, may limitation. Diba? Pag below the belt, alam nyo namang below the belt na huwag nyo nang sasabihin yan. Pero kami rito, welcome ang mga below the belt. Wala kaming pake. Wala kaming pake dyan. Hindi kami affected. Right? So, diba? Basta tuloy lang kami sa goal namin. Palive po sa Group D. Alright? Mamaya, abangan nyo. Palive po sa Group D. Okay, mamaya. Yana Karan, Janica Arenas, Maravilla Darling. Good morning. Yana Karaan. Janice Arenas Maravilla. Baby girl. Daming binabati nito, no? Alright. Richard Son Sinangote. Good luck, guwap. Tadawa, nag-module ako. Sige, dalanan ko na lang. Talo yung guwap. Medyo maganda sana yung pinakita nilang laro. Kaso talagang hindi sila tumagal dun sa blue team ng Dark Side Aces, no? Bawi next game. Shoutout muna buong Kanaman. Sa Gabos na mga taga Kanaman. Camarinesur. Good morning sa Indo Gabos. Tabi mga taga Kanaman. Abangan nindo kami after ng event namin na ito. Mag-iikot na naman ho kami diyan sa lugar ng Kanaman. Sa lahat ng barangays na sakop ng Kanaman and Kamaligan. Yan, abangan nyo ang aming grupo. Ito, mga grupo na to. Mga babae, may mga lalaki, may mga bading. Dahil ko aram kung sisay ang bading. Hoy, baka machok. Okay. Ikaw lang kasi ang
Bernilyn Sorilla, Venezuela. Pasensya ka na. Ganun talaga. Malaya akong magsabi ng mag-trash talk dito. Sorry ka. Pero hindi naman, joke lang naman yan. Charot. Basta wag kayong sensitive. Ito ay ano lang naman, laro-laro lang naman to. Huwag nung sineseryoso ang mga ganyang joke, no? Malay mo, nagpa-prank lang tayo dito. Pero hindi prank ang laro ito, May premyo ho ito, 100,000 para sa mananalo, sa champion. At sa second prize ay mananalo ng 50,000 pesos. At sa third prize, mananalo ho ng 25,000 pesos plus consolation prizes na 7 smartphones na pwede nyong mapanalunan dun sa mga special awards tulad ng most valuable player, diba? Tulad dun sa mga most bobo player, pwede, diba? Most bobo player, tandaan yung most bobo player, bigyan natin ng award dyan. Bigyan natin ng isang kalahati ng sapatos. Ayan. Diba? What is Lawas? I'm not from Bicol. Bernilyn, where you from? Bernilyn. From where you? Daddy Chill. Okay. Shout from Segundo. Yo, John Simon Valieza. Shout out from Ukraine. Anong kaganapan dyan sa Ukraine? Anong pigdadali pa kamo dyan? Manila Boys, UAS, Capital City. Yo, pa-post da po. Pa-post da po. Man. Tapos sa sukawat, ma-post pa man yan. Tabi. What ID tuog? Watching from Calabanga, Buwag. Okay, nice wang, bunong. Ian Dizon, good morning. Jonel Almiden, Tena. Okay, Jonel Almiden. Alright, good morning. Ian Dizon. Sayang, naglalagda asinda. Sige, basta preparado dapat ka mo. Pag nagbalik ka mo sa tournament, make it sure na walang ganitong mga senaryo. Kasi hindi na namin yan kasalan. Hindi na namin yan kasalanan. So, sa inyo na ho yan. Pag naglag ho kayo, or anumang problema ang inyong nararanasan during the game, ay hindi nyo na ho pwedeng masisi dyan yung organizer. Di ba? Wala na hong sisihan dyan. Kaya, bago ho kayo sumali or sumabak, making sure na walang magiging problema. Wala nin rimalaso. Diba? So, kayo na. Nasa inyo na ho yan. Ang may liability na dyan, kayo na ho. Hindi na ho kami. Alright? So, sana ho ay maintindihan nyo yan. Okay? Dinaya. Ay, wala namang dayaan dito. Okay, Ian Dizon. Junel Almidin Tena. Alright. Shout out from Ukraine. Nel Nak. Richardson. Joseph Brusas. Nice. Dark Side Aces. Alright. Jovit Madela. Congrats sa nanalo. Sabi niya. Bernilyn Sorilla, Venezuela. Parang storyteller. Kuya Tony Pet. Okay. Oo naman. Ganun talaga dapat. Good vibes lang, Bernilyn Sorilla, Venezuela. At ulitin ko, hindi ho ako professional host ng ML tournament. Na tulad ng iyong ine-expect. Hindi ho ako professional ML caster. Kaya kung hindi nyo gusto, pagpasensyahan nyo na at malaya ho kayo na di ba, na umalis sa panunood. Ganun lang yun kasimple. Huwag niyong pahihirapan yung inyong mga sarili. Ano ba kayo? Huwag niyong pahihirapan yung sarili niyo. Pag hindi mo gusto, iwanan mo. Parang love life. Di ba? Pag toxic na, iwanan mo na. Ganun lang kasimple. Ay nako, pinapahiblad nyo na naman ako Ano na, sunod? Alright, ang next game natin dito sa Group N, Mandatory Fan versus Big Ace, mga kaibigan. Second game, second round na to. Big Ace ang nanalo kanina sa first round.
So ano yung mailalive natin? Eto na, para sa kanilang pangalawang laban. So, ang nanalo kanina ay Big Ace. Pag nakagana pa si Daigdi, pasok na sila sa semifinals. So, tignan natin. So, pangalawang laban na pala ito ng Mandatory Fan versus Big Ace para ho naman dito sa Group N. Alright? So, tignan natin. Ang Group D naman ho ay nanalo na ang ano ba? Your team is banning. No to Fear, right? So nakailisang panalo na sila. Dalawa. So pasok na to sa finals, sa semi-finals. No to Fear, congratulations. And sa Team Del Rostock, Your team better is luck banning. next time. Pwede kayong sumali sa TikTok challenge. No? Alright, tunghayan natin mga kaibigan ang laban ng Mandatory Fan versus Big Your team is Ace. banning. Ayan. Ito po ay best of 3. Paunahan, makadalawa ng panalo. Right? So, tignan natin kung maipapanalo ulit ng Big Ace ang larong ito para makapasok sila sa semifinals. Tignan natin. Your team is picking. Ano ba? Unang pick nila, Beatrix. Isa pong marksman. Mandatory Fan. Your team is Team Blue ay mandatory fan, mga kaibigan. Habang dito naman sa Red Team ay ang Big Ace. Ang kanilang first pick dito ay ang Parsa, isang mage ho, mga kapatid. Esmeralda, isang mage tank, mga kaibigan. So, dalawa na ang hero nilang na-pick. Dito naman sa Blue Team ay si Beatrix pa lamang. Tignan natin yung dalawa pang pick nila. Ay si Kufra, isa pong tank support to, at isang mage na si Eudora. Yan, first time ko rin makita to si Eudora sa tournament na ito. At dito naman ho sa Red Team ay ang Esme. Si Esmeralda ay tank mage po siya. At si Ruby, fighter tank. Yan. Almost girl ang hero nila, mga kaibigan. So tignan natin kung lahat sila purong babae. Ayan, mga kaibigan, shoutout sa ating 68,000 viewers and welcome sa ating SND Mobile Legends Championship, a battle to remember. Mga kaibigan, ito po ay atin sa atin ni SND Sir Noel de Luna, ang congressman ko, congressman ninyo, congressman nating lahat, mga kaibigan, dito sa 3rd District of Camarines Sur. SND Sir Noel de Luna. Yan, ang isa sa hinahangaan kong pilantropo sa kasaysayan dito sa Pilipinas. Madaling dulukan, mga tugang, si SND Sir Noel de Luna, madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Yan ang tatak Noel de Luna, SND. Your team is picking. Para sa 3D, mga tugang. Alright, yan, dito sa Red Team, Popol and Kupa ang marksman nila. Habang dito naman sa Blue Team, mga kaibigan, na-pick nila si Ling, isang assassin. Magaling ding assassin to. At ang kanilang tank fighter na si Gatot, yan, ang pang-5 pick. Yun. At ang kanilang core dito ay si Ling, assassin. Ang Popol and Kupa ng Red Team ay ang marksman nila. Yan. Sino kaya ang magiging core dito? Tignan natin kung magkucore tong pang-5 pick nila. Mukhang MM ulit ang gagamitin nilang hero dito. So tignan natin kung ano yung magiging nila dito. Yan, si Roger. Roger ang magiging core nila dito. Ayun, sa Red Team, mga kaibigan, dalawang. Si Roger ay isang fighter marksman. Ayun, yung pagsasabi ko. Karam. Unda. Ano ka mo? Tamanan ako kaming floor manager ko. Salamat tabi, boss. Tamanin sa ito. Nga. Start na po ng laro, Ang kami, good vibes lang. Dahil man kami nagpapara
Ito pag-ibo na, ano, sabi ni SND, good vibes lang, tayo magpara, seryoso. Chill lang. Ili nga, nag-host, nagkakaon. Nagdi mo sanay yan sa SND. Sa iba, wala, mga pa-cute. Kami dahil puro pa-cute digdi, mga pa-cute, ka-cute ka man sana ba yan, ha? Na, mga idol, na, ngayon nga, dahil pa-curutan digdi. Sabi ni SND, good vibes lang, sin lang. O, puna. Ayat mo na, tamahigip mo na akong kape, ha? Talab. Alright, mga kaibigan, tuloy na tayo. Shout out sa 70,000 viewers natin. So, tignan natin kung ano yung magiging... Sino yung ano dito? Sino yung nakapanalo na? Nakaunang panalo na? Si Big Ace. Yan, tignan natin. Red Team. Ha? Tignan natin kung maipagpatuloy nila ang kanilang lucky day ngayong araw na ito. Tignan natin sino kayang mapu-first blood dito, sino yung makakauna. At mukhang magkakaroon na dito ng battle. Magkakaroon na ng clash dito. Pero wala. Natakot. Pandiura gano, may kapi pa. Kamu may kapi man dyan. Ang group D ay ongoing, no? Semper Fidelis versus Cuatro Cantos. Ang PDS ay ongoing din. PDS Sulid versus bonus round. Yan. Para sa pangalawang first round. Right? So sige, tignan natin para sa best of 3. So, tingnan natin kung sino yung mauunang mamamatay dito at makakapatay. Alright? Abangan natin yan. Tignan natin. Ayan. Ayun, no? Wala pa. Tignan natin. Mukhang nagsusubukan dito si Gatot at si Esme. Alright, so tignan natin. Wala pa. Wala pang first blood dito. Pero dito sa Pagong mukhang meron na. First blood dito mga kaibigan. Na first blood doon si Esme. Ayan. Tignan natin, hinahabol ng blue team ang hero ng red team dito. Buti na lang nakatakbo doon. Ayun. Patay na naman. Double kill. Naka-double kill doon si Roger mga kaibigan. Naka-double kill doon si Roger. So, tignan natin. Medyo baliktad. Bakit? Ito, red team si Roger, no? Tignan natin. 2-1 ang score. At ano kayang strategy yung gagawin dito ng blue team para makabawi mga kaibigan? Ayan. Para makabawi sila sa score. Dahil ang unang nanalo doon ay yung red team. So, tignan natin. After this game, tuloy-tuloy lang tayo sa live, no? Pero maano mo na ako, ma-break at nalilipot na ako. Grabe na ang kubog-kubog ko kang aircon digdi. Alat mo na, medyo nagkukubog-kubog na, maluya ako sa lipot. Alright, so sige, tignan natin. Ayan. 3-1 ang score natin mga kaibigan. Medyo lumalamang pa rin dito ang red team. Tignan natin kung maipagpapatuloy nila ang dominating strategy na ginagawa nila sa kabilang kupunan. So tignan natin mga kaibigan. Ito na. Dito, mukhang hinahabol ni Roger. Hinahabol ni Roger. Patay si Maze na Eudora. Iyon. Ito, malupit din to. Masakit to si Roger mga kaibigan. Lalo na.
lalo na't siya pa yung core. So talagang makakaipon agad siya dito ng item. So tignan natin kung ano yung mangyayari. O yung patay na naman. Patay na naman doon. Patay ulit. Unstoppable na si Roger dito. Nadali niya yung dalawa doon. Si Kufra. Tatlo na. Ayan, 7-1 ang score natin mga kaibigan. At mukhang madadali pa dito yung Pagong. Maganda yung ipinapakitang laro dito ng Big Ace team mga kaibigan sa larong ito. At ginagalingan masyado ng kanilang core na si Roger. The more na nakakapatay sa early game, itong si Roger, mas lalo ho siyang lumalakas. Mayroon pang Blue team turret has been destroyed. Parsa na tumutulong sa kanya. Ayan, tignan natin mga kaibigan. Itong si Parsa, isang mabigat na masakit ding mage to. Tignan natin to sa battle na to mga kaibigan, 2 versus 2. Tignan natin. Ayan na, 5. Sumusugod na sila. Sumusugod na sila. Patay ang doon, si Ruby. Nadali siya doon. Pero tignan natin, mukhang nakabawi naman agad yung red team dito. So, yan, 10-2 ang score natin in favor of red team. Ayan, tignan natin dito sa gitnang bahagi ng lane. At mukhang sumusugod na naman si Pupulad Kupa. Itong si Pupulad Kupa, medyo mabangis ang kanyang alagang aso dito. 'Di ba? Itong si Kupa, pagka binitawan to ni Popol, nako, pag nakagat ka nito, ay talagang malalason ka. Mabangis na aso. So tingnan natin, mukhang na-corner dito yung isa. Na-corner dito yung isa. Patay si Beatrix dito. Yun ang sinasabi ko, dapat huwag kang mag-iisa dito. Kasi ang ginagawang strategy ng red team dito ay tulungan talaga, teamwork, no? Kaya naipapanalo nila yung laro. Teamwork plus malakas, sakalam talaga yung mga hero nila. 11-2 ang score natin. Pabor pa rin ho dito sa red team. So, ayan. Habang tumatagal ang laro, lumalakas ho ang ibang hero ng red team dito. At eto na. Eto na, may na-corner na naman na isa. May na-corner na dalawa. 3 versus 4. Tignan natin, patay. Patay dun si Cupra. Tignan natin kung may mga patay pa. Patay si Eudora. Patay si Beatrix. Naku po. Naku po, eto na. Patay. Patay sila. So 14-2 ang score natin mga kaibigan. Masyadong ginagalingan ng red team dito ang laruan. At mukhang talagang desidido sila na makuha ang pangalawang panalo para makapasok sa semifinals. So tignan natin kung ano mangyayari dito sa 2 versus 1. 3 versus 1, 3 versus 2, 3 versus 3. Tignan natin. Ayun na nga ang sinasabi ko, advantage na dapat tinutulungan mo yung kakampi mo. Pag napapalaban, agad mong respondihan para hindi mamatay. Di ba? So, yun ang ginagawa ng red team dito. Tignan natin mga kaibigan, mukhang maubos na ang tore ng blue team dito sa babang bahagi. Tignan natin kung may pagpapatuloy nila ang pagiging dominante sa larong ito mga kaibigan upang makuha ang laban na ito at tuluyan na makapasok sa semifinals ang red team. Right? So tignan natin, abangan natin. Ayan, nag-iisa ka na naman kasi. Mukhang papasukin ka dyan sa tore nyo at mukhang dyan ka mamamatay sa tore nyo. Yun na nga ang nangyari mga kaibigan. Yun na nga ang nangyari. Alright, patay ka doon. Patay doon si Gatot mga kaibigan. Patay din si Eudora. Monster kill na itong si Roger. Yun na nga sinasabi ko, nagiging monster to kapag ka nakaunang kill at lalong tumataas ang ganyang skills, no? Nagiging masakit talaga itong si Roger kapag ganun yung nangyayaring senaryo. So 7-2 ang score natin dito at mukhang makukuha na ng red team ang panalong ito para makapagpatuloy sa kanilang pinapangarap na semifinals. Right? So tingnan natin kung tuluyan ng maipapanalo ng red team dito ang laruan, ang laban na ito. Right? So, tingnan natin. Sarado po ang tindahan.
Gary may nagkakatok. Kasi ito. Oh, water. Ayan, tignan natin mga kaibigan. Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. Madidepensahan pa kaya ng blue team ang kanilang base? Madidepensahan pa kaya ng blue team ang larong ito, mga kaibigan? So, bakit nag-stuck? Ba't nag-stuck? Nag-stuck tayo? Nag-stuck ba tayo? Hindi man, tuloy pa rin. Okay, so sige. Naglag ba? Igdi sa tuya ang naglag. Man? Oh, sige. Post. Post. Dahil ako totoo mag-post. Sige, post mo. Oh, sige na. Post. Naka-post. Post muna tayo, ha. Sige, tignan natin. 3 minutes post tayo, mga kaibigan, ha. Alright. After 3 minutes, resume tayo sa laro. Kasi may isang player na request ng post, mga kaibigan. So, yan. Habang tayo ay naghihintay ng 3 minutes, tayo mag-shoutout muna sa ating mga manonood. Teka lang, ha. May nanonood pa ba sa atin? Ang dami ba? Teka lang, ha. Hindi ako makakonect kasi wala man pala akong internet. Nag-brown out daw kasi po. Nag-brown out. Mobile data yung gamitin nila. 3 minutes post tayo, ha. Asikasuhin nyo yung yung mobile data. After, basta 3 minutes. Pagtapos ng 3 minutes, tuloy, resume tayo sa laro. 66,000 viewers, ha. Good morning sa inyo. Nadagdagan nyo pa kasi marami kayong pwedeng mapanalunan dito. Tulad na lamang ng face mask, ng baso na punong-puno ng tubig. Yan. Alright. So, habang tayo naghihintay na mag-resume ang laro, mga kaibigan, gusto ko lamang alam sa inyo, ipabatid. Malalim na Tagalog yun, ha. Ang SND TikTok Challenge ay patuloy pa rin ho na naghihintay ng inyong mga entries. Para malaman ninyo ang buong detalye, hanapin ninyo sa SND BFF page at sa Insurrectos page ang mechanics niyan kung paano nyo mai-submit ang inyong mga entries. Yo? So, ang pwede nindong ganahon dyan tabi, 20,000, 20,000 pesos. And 10,000 pesos. And makakadaupang palad pa nindo sumang artista na bisita ni SND sa Grand Rally. Yaon po dyan si Julia Barreto. Aljor Abrenica, darating pala. Sino pa? Maraming nabanggit na. Aljor Abrenica, sino pa? Basta 2 babae, 2 lalaki na mga mati ni Idol. Makakasayaw nyo. Pag nanalo kayo sa TikTok, sasayaw kayo dun sa Plaza. Plaza Quezon, di ba? So, nandun yung mga artista na kaibigan ni SND at magpa-participate doon. Maraming artista na darating doon, makakasayaw nyo sa TikTok, yung mananalo sa TikTok. So, sali kayo. Huwag kayong magdalawang isip. Lahat po ng taga 3rd District, sakop ng 3rd District ay pwedeng sumali. Basta sumunod lamang ho kayo sa requirements na hinihingi ng SND team para makasali kayo sa TikTok Challenge. Alright? So, tuloy na ho tayo, mga kaibigan. Final lineup, Alvin Ansons. Teka, mamaya na to. Alright, so yan, resume na tayo, mga kaibigan. Resume na tayo. Ayan, tignan natin kung ano yung mangyayari dito sa pagbabalik ng laro. Basta ang laban na ito, mga kaibigan,
Ano na ngayong laban na to? Mandatory fan? Kaya Mandatory fan versus Big Ace. Alright, so yan. Mandatory fan versus Big Ace. At tana. Post na ulit. Post ulit. Oh, na-post na? Okay, sige. Post ulit. Na-post ulit. Alright. Sala, final lineup, Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi De La Merced, Arky Bagat Singh, Julia Barreto. Oh, ito yung ano. Ito yung makikita nyo sa Grand Rally ng mga artista. Ito yung mga kaibigan ni SND, Sir Noel De Luna. Ito yun si Alvin Alsons. Si Alvin Alsons, mga kaibigan, matagal na ho itong kaibigan ni SND at ni Congressman Arnel Iclarinal. Ito po, kung hindi nyo kilala si Alvin Alsons, ito po ay isang character actor, yung mga action movie. Magaling, isang makisig na artista to. Action artist to, mga kaibigan. Action man, right? Michelle Gumabaw. O si Michelle Gumabaw, kung hindi nyo kilala, ito yung volleyball player. Volleyball player ito ng De La Salle. Yan. Sikat at maganda si Michelle Gumabaw. Nako, pinapangarap ko lang itong makitang personal. Ngayon, malapit ko nang makita. Ayan, magpapapicture talaga ako dito. Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz. Action star, mga kaibigan. Kung naabutan nito si Joko Diaz. Dae na, mga aki pa kaya nga mo. Si Idol ang kaedad-edad kayo ito. Mga 40 plus na yun eh. O, sige. Joko Diaz, ito yung gumanap na Butch Velica. Yan. Waki Kiray, Gabi De La Merced. Ito, di ko kilala si Gabi De La Merced. Waki Kiray, kilala ko na kita na natin to. Nakatama na natin to. Arky Bagat Singh at si Julia Barreto. O, mamaya ulitin ko pakisulat na lang po ng mga artista. So, resume tayo. Resume tayo, mga kaibigan, sa game. At eto na nga ho. I-share nyo yung live natin para madagdagan, no? Para malaman ng madlang bayan na mayroong isang malaking event ng Mobile Legend dito sa 3rd District ng Kamuzur. So, eto na, mga kaibigan, nandito na yung Lord. Nakuha na ng Red Team. At mukhang papasok na sila sa base ng Blue Team dito. Ito na, mga kaibigan, mukhang nawasak na yung nasa mid lane na torre. At ito na, mukhang maubos dito yung Blue Team at tuluyan ang makakapasok sa base ang Red Team dito. Tignan natin kung mawawasak na. Kung matatapos ng larong ito, tinapos na nga ng Red Team. Alright, congratulations to Red Team, no? Big Ace. Congratulations, pasok kayo sa semifinals, mga kapatid. Very good and congratulations dito sa mandatory fan. Better luck next time. So, magbe-break muna tayo. Okay, sa Group S, ang panalo po ay ang bonus round. 1 point kontra dito sa PDS Solid. Alright, sa Group D ay ang nanalo ay ang 1 point para sa Semper Fidelis kontra po naman dito sa 4 Cantos. So may pangalawang laro pa sila. For the meantime, tayo po muna ay maghihiwa-hiwalay at ako po ay magpapainit muna dahil nilalamig na ang inyong lingkod. Diyan muna kayo, standby. Bicolanja, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land. Despite
its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, inuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna, kaantabay ka. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot, tamabuot siya. Dakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dito sa Mobile Legends SND ML Championship battle to remember. Alright? Ini po tabi napakawat na inihatod sa tuya ni SND Sir Noel de Luna an Congressman Nyato. Congressman mo? Ika, Congressman mo? Congressman Nyato Gabos digdi sa 3rd District kang Camarines Sur. Madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa mga tugang tabi. Yan si Noel de Luna, SND, ang congressman ko, congressman mo, Congressman Nyato Gabos sa 3rd District of Camarines Sur. Alright mga kaibigan, back to game tayo. Ang susunod na maglalaro ay ang PDS Solid versus bonus round. At ito po ay second game na nila. Ang nakaunang panalo dito ay ang... Sino yung nakauna ng panalo dito? Bonus round. So, pag nakuha nila ang pangalawang panalo dito ay pasok sila sa semifinal. So, nagpipick na sila ng kanilang mga hero
Tignan natin kung ano yung mga pinipick nila dito. First pick ng Team Blue ay Esmeralda, Mage, Tank. At ang pangalawa nilang hero ay si Ayulus, Fighter. At ang kanilang Mage naman ay si Vale. At ang kanilang Tank Marksman na si Edith. Ang kanilang Marksman Tank dito. So, tignan natin to si Brody, Marksman. At sa red team mga kaibigan, ang gamit nila ay si Ivy, Mage po mga kaibigan. At Kufra, Tank Support. Isang fighter na si Yuzong. Isang fighter ulit na si Pakito. At ang kanilang marksman dito ay si Beatrix. Alright. Ivy, Kufra. Yan. Yuzong, Pakito, Beatrix sa red team. Ito yung gagamitin lang hero para maipanalo nila ang pangalawang victory. Pangalawang game na ito mga kaibigan para makapasok sila sa semifinals. Tignan natin. Pwede paluway-luwayan ng aircon. Paluway-luwayan ng aircon. Welcome to Mobile Legends! Start na tayo ng battle mga kaibigan. So, tignan natin kung ano yung magiging strategy dito ng red team para maging consistent ang kanilang laruan mga kaibigan. So, pangalawang game nila ito. Let's see. Right? At sa blue team naman, ano kaya ang magiging strategy nila dito? So, tignan natin. Mukhang nagkakasubukan na. Iba talaga pag manipis, madaling liputon. Kung si SND madaling dulukan, madaling hanapon, si Flapper siya madaling liputon. Alright mga kaibigan, so tignan natin kung ano yung magiging dito, strategy ng magkabila ang grupo. Alright, so tignan natin, nagkakasubukan na sila. Ayan. Tiga. Team Blue po ay ang PDS Solid. Right? Habang dito sa red team ay ang bonus round. O yun! First blood. Naka first blood doon yung red team mga kaibigan. Naka first blood sila doon. At nadali doon yung yung marksman tank na si Edith. Alright, tignan natin. So, tandaan nyo dapat lumakas muna para maging masakit at makunat kayo. Ano yung kailangan? Kailangan mag-farm. Kailangan makaipon ng maraming items. Makauna, makaipon ng gold, makaipon ng maka-stocks. Right? So, yun ang kailangan. Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. Ayun. Syempre kasama na dyan yung strategy. Mukhang madadali na naman dito. Si Edith, yun na nga. Nadali dun si Edith mga kaibigan. Ayun, nakadalawang kill na ang red team dito. Mukhang, tatlo. Si Vale, nadali, 4 na. Ang nadali dito mga kaibigan. 4 ang namatay dito. Magagaling. Nakuha pa yung buff, purple buff ng blue. Kinuha ninakaw ng red team. Ayun. At mukhang madadali pa nila yung pagong. Yun, nadali ni Pakito ang pagong. Si Pakito mga kaibigan, para sa kaalaman ng lahat, si Pakito ay tatay ni Joko Diaz. Si Joko Diaz ay isa sa mga participant at kaibigan ni SND. Participant dun sa gagawing Grand Rally sa parating na March 23. Right? Kasama ni Joko Diaz ang kanyang kaibigan na si
si Alvin Alson. Alright, tignan natin dito. Ayun! Mukhang nadali. Oh, killing spree na. Killing spree na si ano dito. Yung red team, no? Nadali dun si Brody. Oh, 6-0 ang score natin dito mga kabatid. 6-0. Alright. Mukhang desidido na maipanalo ng red team ang labang ito para makapunta sila sa semifinals. Yun. Daan upang makatungo sa finals. Alright, mukhang mamamatay dito si Bale. Sa sarili niyang tore, pinatay si Bale. Mga kaibigan, 7-1 ang score natin dito pero nakaisa na rin ang blue team. Alright, mukhang nanakawin na naman yung purple buff. Alright, namatay sa purple buff. Yung dalawang hero, double kill mga kaibigan ang ginawa doon ni Paquito. Nako, malakas talaga tong si Paquito sa early game mga kaibigan. So talagang kailangan mong magtago dito. Pag nandyan si Paquito, ay tumago-tago ka muna habang maaga pa. Diba? So tignan natin. Alright, so yan. Buo at teamwork ang red team dito. Patay ulit si Brady dito. Nabaril. Binaril mga kaibigan ni Beatrix. Patay. Patay dito si Barats. Barats ba yon? Si Ayulus. Yun, patay doon. 12-1 ang score natin dito. Makakabawi pa kaya dito ang blue team o tuluyan ng madodomina ng red team ang labang ito mga kaibigan upang makatungo sila sa semifinals. Tingnan natin. At unti-unti nang nawawasak ng red team ang mga tore ng blue team dito. Eto na, mukhang pinagkakaisan dito si Esme pero nakatakbo si Esme sa kanyang tore. Tignan natin. Ayun kasi malaking bagay pag medyo ano ka. Dapat takbo-takbo pag minsan. Pag lalo na kung buo ang team. Ay! Pumasok si Edith! Na corner! Na ambush doon! Nako, patay sila doon. Patay na naman si Edith doon, yung marksman tank nila. Nakapasok sa pain ng red team no? Nakaabang, patay si Esme. Malakas na tong si Paquito. Alam mo, itong si Paquito gamit niya lang ang gloves pero kita mo ang lakas ng kanyang suntok mga kaibigan. Daig pa ang suntok ni Manny Pacquiao. Alright, tignan natin dito. Winawasak na ng red team ang tore na destroyed. Mga kaibigan, ito na, unti-unti nang nade-destroyed ang mga tore ng blue team. At masyado ng malaki ang agwat dito. Nakadalawa yung blue team na dito. 2-15 ang score in favor of red team. Tingnan natin, patay na naman dito si Edith. Patay na naman doon si Edith mga kaibigan. May Yusong din pala ang red team. Nako, nako po. Ito na. Pumasok dito, double, pumasok dito si Paquito. Ayun mga kaibigan. 18-2. Naku, masyadong makunat at masyadong masakit na si Paquito mga kaibigan. Talagang malaking bagay ito para maipanalo nila ang game na ito. Masakit na, makunat pa. Kita mo yon? Pumasok siya sa base ng kalaban at pinagtulungan siya ng 3 pero siya pa rin po ang nanaig sa laban na yon, sa clash na yon. Hindi siya namatay. Gumamit siya ng flicker para makatakbo. Ganun yung ginawang strategy ni Paquito doon. Naku, napakagaling. Napakagaling ng Paquito mga kaibigan. Tignan natin kung mapapasok na nilang tuluyan ang base ng kalaban dito. At habang ang blue team naman ay hindi pa sila nakaka-stack ng marami, malaki na yung agwat sa stack mga kaibigan. Itong red team, malaki na ho ang agwat nila dito sa blue team. So, mahihirapan ng bumawi dito, makarecover ang blue team sa sitwasyon na ganito mga kaibigan. So, ang gagawin nila, magdepensa. So, hindi na sila makakapag-farm dito dahil malapit na sa base ang red team.
Tignan natin mga kaibigan ha, kung ano yung magagawa pa nila para protektahan ang base at ang mga natitirang tore dito ng kanilang kupunan. So tignan natin. Ayan, at teamwork ang red team. Teamwork sila. Consistent sila sa pagiging teamwork. Sama-sama. Kaya naman, pag pinagsama mo ang lakas nila, talagang masyadong napakalakas. Tignan natin, sumugod na yung dragon na si Yusong. Lumilipad-lipad si Yusong dito. At sa tori mismo ng blue team. Ayun! Patay! Patay doon si... patay doon si Paquito. Tignan natin nadali siya doon, natsambahan siya doon ni Brady. Alright, so tignan natin. Ayun, wasak na ang mga tore ng blue team dito. Yung sa baba at yung sa gitnang bahagi. Alright, ay wasak na. So, may entrance na, may access na yung red team upang makapasok sila sa base ng blue team. Ayun, pumasok si Beatrix at na-triple kill niya. Naku, napakagaling ni Beatrix dito mga kaibigan. Pinasok niya yung base at naubos niya yung humaharang sa kanyang 3 hero ng blue team. So tignan natin. Tignan natin kung matatapos na ang larong ito mga kaibigan. Lumalakas na rin itong si Beatrix. Kita mo yon? 3 kontra 1. Inubos ni Beatrix. Eto na, mga kaibigan, nakapasok na sila at napatay nila si Cupra. Lahat na malalakas. Maging itong si Vale ay malakas na rin mga kaibigan. Diyan lang mukhang nadali rin yung yung red team. Pero nandito na sila sa base, Nasa base na sila. Patay si Beatrix. Patay doon si Beatrix, patay din doon si Vale, mga kaibigan. Alright, tignan natin kung ano mangyayari. Tapos na nga ba ang larong ito? Makakapasok na nga ba ang red team sa final, sa semi? Yun na nga ang nangyari mga kaibigan. Congratulations to Big Ace. Pasok kayo sa bonus round. Ang laban pa lang yon ay PDS Solid versus bonus round. So, pasok na kayo sa semifinals, bonus round, and congratulations. Doon naman sa PDS Solid, practice na kayo ng TikTok SND Rap para makasali kayo maka-entry kayo ng inyong TikTok sa SND TikTok Challenge. Alright, so yan mga kaibigan, congratulations to bonus round. Pasok kayo sa semifinals. Ano yung ongoing na naglalaro ngayon, mga ka-SND? Alright, so yan po ang gaganapan dito ngayon. Ayan. Ang nanalo din sa Group D ay Semper Fidelis. 2 points na po sila at pasok na rin ho sa semifinals. Kontra ho naman sa Cuatro Cantos team. Alright, congratulations to Semper Fidelis. At dito naman sa Cuatro Cantos team, practice na ng sayaw. Para makasali sa TikTok challenge, May chance pa naman, lahat naman kayo ay may chance. Huwag lang kayo mawawala ng pag-asa dahil bawat isa sa atin ay may chance, Huwag ho kayo mawawala ng pag-asa. So ilang views na ba tayo? Shoutout sa 52,000 viewers natin. Paki-share ng aming live. Paki-share ng live natin, mga kaibigan. So, next game is standby. Ready na ba kayo? Shoutout sa lahat ng mga nanonood ngayon. Ano yan? Screen, hindi ko mabasa Medyo malabo ang ko talaga, mata. So, yan mga kaibigan. This is a battle to remember. SND ML Championship. Isa sa pinakamalaking event ng Mobile Legend Tournament dito sa province of Camarines Sur, especially mga kaibigan dito sa 3rd District of Camsur. Yan po ay hatid sa atin ni SND Sir Noel de Luna, ang madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa.
Yan po si SND, Sir Noel D. Luna, ang congressman ko, ang congressman niya, asin ang congressman ninda. Congressman niya to gabos, digdi sa tercer distrito sa probinsya nin Kamazur. Siyempre, mga kaibigan, na sabi ni SND, dapat good vibes lang. Dapat maugma lang kita, maugma lang kamo. Tadaing ibang kamautan si SND, kundi an mapaugma kitang intiro. Especialmente, digdi sa party kanter sa distrito. Kaya nga ni igwa kita nin mga siringaning activity, nga ring maging maugma kitang intero. Igwa kitang ML tournament, igwa kitang TikTok challenge. Ayan, so duman sa mga gustong mahadalan ang Grand Rally magpartisipar nga ring makaututang dila, ha? Ang mga makadaupang palad, idol, ang mga artista niya to na bisita ni SND or mga participants na artista duman sa gigibo na Grand Rally na mangyayari sa Petsa 23 po tabi sa presenteng bulan kan Marso taong 2022. Mga tugang next week na yan, ha. Mayaon po tabi dyan si Alvin Anson. Si Alvin Anson saro po tabi ining artista, karakter actor, action star. Mga kaibigan, yaon po dyan ang sexy asin magayon-gayon na si Michelle Gumabaw. Mga tugang na saro po ini tabi na superstar sa larangan ng volleyball digdi sa partikan na Pilipinas. And naging beauty queen man ini si Michelle Gumabaw. Joko Diaz, action star. Narumduman ko sa mga pelikula kay ni kan mga panahon. Aki pa ako ka ito. Mga pelikula kay ini so Butch Bellica na pig-dramatize pa sa radyo kay ito. Ha? Butch Bellica, Joko Diaz. Taga-Daraga po ini si Joko Diaz, Daraga Albay. Yaon man dyan si Waki Kiray. Si Waki Kiray, sarap man po tabi ining Bicolano. Taga-igdi gayon ini sa Kamzur, si Waki Kiray. So ano ba ini? So kalbo na medyo bading-bading na matibay magpaulok, magpangisi. Yaon man dyan si Gabi de la Merced. Sino to si Gabi de la Merced? Anong sa Ento Talent? Sa GMA or sa ABS? Gabi de la Merced. And apara kayan yaon dyan si RK Bagatsing, mga tugang. Si RK Bagatsing, iyo po ang saro sa mga talent ng EBS-CBN. Kung sa intong nagigirumduman na dalan ini sa mga teleserye, kan EBS-CBN ka ito baga. And tisoy man ini tabi, mga tugang. And yaon digdi ang saro sa mga magagayon na pandok sa industriya sa industriya kan mga artista kasabay bako man pala ng artista. Si Julia Barreto, mga tugang tabi kasabay sa mga madadalan ta sa Grand Rally. Kandakol pano nin artista ang Grand Rally, mga tugang tabi. Ngunyan kung manggagana ka mo sa TikTok challenge, makakabaylin nindo ang saro sa mga artistang sa tuyang nabanggit digdi, mga tugang tabi, ano? So, abangan nindo yan and gusto nindo mag-participar sa event na ini, maamay lang kamo alas 8 nin agayaw na kamo sa Plaza Quezon, no? Sa gigibuhon na Grand Rally ni Sir Noel De Luna, right? And si Gabriela Baltao de la Merced, ano ini? Race driver pala to. Racing. Nagbabali ni sa mga racing, ano? Pares pala ni Juan ni so agum ni Zaro Ironimo si Juan si Mateo Gilucelli. Oo. Ini si Gabi model and Juan ini racer. Nagbabali sa mga drag race ng mga pandiurag na lunadan. So, yun na yan, mga tugang, ha. Sa tuyang mga participants naman sa gigibo na Grand Rally na nakatalaan sa Petsa 23, presenteng bulan kan Marso taong 2022. So, yan, next game, proceed na tayo sa wala pa? Preparing, waiting, or sige, mga tugang, mga kabarangay, Iguana? Tignan natin, ha, kung meron na. Ayan. So, alright. Proceed tayo sa next game. At ang next game natin ay ang group, ano siya? Comunicado versus Phantoms. Ayan. Group S.
First round ba ito? First game ba? First game. Alright, so tingnan natin. Ito yung mga nanalo sa ano yon? Ano ba tawag dito? Sa elimination round. So, nasa quarterfinals na tayo ngayon at ang next nito ay semifinals. So, mga mananalo dito ay aabot sila ng semifinals at may chance na makatungo ng finals. At pag nakarating ka ng finals, may chance ka na manalo sa championship. Alright, so tignan natin kung sino yung mananaig dito. Tignan natin. Ano da? Bayay lang. Paano ako? Pa-connect ako? Tignan natin mga kaibigan ang larong ito. Oy, pasensya na kayo kung hindi nala-live yung mga laro ay naabangan yung grupo. Kasi nga, nirarumble namin ito at kung sino yung tamaan ng pula, ano ba yon? Tamaan ng arrow. Di ba? Your team Roleta, ayun ang maila-live. So, pasensya na po kayo, no? Saka, hindi naman namin kayang pagsabay-sabihin ng live. Kasi na isang page lang ang gamit namin dito. Dito sa Insurrectos lang yan mapapanood. So, first pick ng Team Blue dito, mga kaibigan, ng Ex-Comunicado versus Phantoms. Ex-Comunicado is Team Blue, no? Habang Red Team naman ay ang Phantoms. Sige. First pick nila sa Team Blue ay si Lancelot. Love and night. Your team is picking. Excuse me po. Excuse me po. Date lang. Alright, sa Group N, naka 1 point na ang Crowd Emperors. Tinalo yung vodka. 1 point na sila. So, dito. Back to game na tayo, ha. Dito tayo sa Team Blue. First pick nila si Lancelot, Assassin, at ang kanilang second pick ay si Atlas, Tank Support, at ang third pick nila ay si Esme, Mage Tank, mga kaibigan. So, dito naman sa Red Team ay si Uranus, Tank po siya. At ang pangalawang pick nila ay si Sicilian, isang Mage, at ang kanilang Assassin ay si Fanny. Wow, tignan natin kung magaling tong si Fanny. Alam mo, isa to sa mga kinakatakutang assassin sa larangan ng Mobile Legends, mga kaibigan, sapagkat parang Spider-Man ito. Parang si Spider-Man ito, mga kaibigan. At masakit po ito, masakit si Fanny. Pero depende yan sa gumagamit ng hero. Nalilipot ka naman, be. It's a tie. It's a tie. Alright, so masyadong malamig nga talaga dito, no? Alright, so tignan natin kung anong mangyayari, kung ano yung mga kaganapan dito. Ang kanilang pang-apat na pick dito sa Red Team ay ang MM nila ay si Kupa, si Pupol at Kupa. Ayan. Tignan naman natin dito sa Blue Team kung sino ang kanilang marksman dito na gagamitin. Ayan, tignan natin. Ayan. Tignan natin. Alam mo, close fight to. Si Assassin na Lancelot, magaling din to. Fanny, magaling din. So, depende na lang sa sa maglalaro, sa player, no? Ang Blue Team, kinuha nila si Eudora, ang mage nila. At ang nila namang MM ay si 1-1. Squad pala to, X-Do. Squad. Itong nasa Blue Team. No? X-Do. Squad. Alright, so X-Do. At para naman dito sa Team X Comunicado. Dito naman sa Red Team, mga kaibigan, ng kanilang last two picks ay ang Pupol and Kupa and MM, and ang kanilang tank support ay si Kupra. So tignan natin, let's see kung sino ang mananag dito. First game nila ito, first round, no? First round. 1-1. Lancelot, Esmeralda, Eudora, Atlas dito sa Team Blue. Dito sa Red Team, Fanny, Sicilian, Uranus, Kufra, Popol, and Kupa. Alright?
Lorenos, Sicilian, Fanny, Kufra, and Pupol and Kupa. Tignan natin. Itong si Pupol at Kupa, medyo masakit din to. Masakit tong aso niya eh. Tignan natin ha. Ito na. First battle nila ito. Best of 3 ang larong ito mga kaibigan. No? Best of 3. So, tignan natin kung ano yung mangyayari sa larong ito. Sino kaya ang makakaunang panalo sa battle na ito? Parehong magaling to, I think, mga kaibigan. Sapagkat, ito, natunghayan na natin yung ano nito, yung mga laruan nito nung elimination round. Itong nasa Team Blue ay squad sila, X-Do. Alright, tignan natin. Oh, first blood! Na first blood ni Fanny. Na first blood ni Fanny. Yung isa sa Team Blue. Na first blood niya doon yung ano. Teka lang ha, 1-0 na ha. Naka first blood doon si Fanny. Tignan natin kung ano yung mangyayari. Sino kaya? Makakabawi kaya dito yung Team Blue? Tignan natin. Nako, nagpapakita ng sakit. Masakit si Fanny. Early game pero pumapatay siya. Mukhang masamang pangitain ito. Early game pero nakapatay si Fanny dito. Ibig sabihin malakas, masakit si Fanny. Tignan natin kung magiging consistent ang kanyang pagiging sakalam dito mga kaibigan. Tignan natin ha. Alright. Kung anong mga strategy. Wow, si Uranus ha. Tignan mo ha. Oh, tignan nyo si Uranus kung ano yung ginagawa niya. Ganon siya kasakalam. Nandito siya sa base ng kalaban. Tignan natin. Mukhang nakita siya ni Esme doon. Ayun. 2 yan Uranus. 3, 4 Uranus. 5 Uranus. Patay si Uranus doon. Huli ka. Huli ka doon Uranus. 1-1 and score tabi mga tugang. Alright, napakaganda. Pero lakas ng loob ng Uranus, no? Pinuntahan niya ang base ng kalaban. Alright, tignan natin kung sino yung makakakuha. Nakuha, mga kaibigan, ng Team Blue, ang pagong. Alright, tignan natin. Mukhang nagkaroon ng ano doon, battle doon. Pero wala. Walang namatay. So, tignan natin, mga kaibigan, ha? Magsubukan kayo, Esme at Uranus. Kung sino yung malakas talaga sa inyo. Parehong makunat. Uranus at Esmeralda. Parehong tank. Itong si Esme, tank mage to. Tignan natin itong si Uranus ha. Medyo pilyo itong si Uranus mga kaibigan. Pero, tignan natin kung sino yung makakauna na makakabuo ng item dito. Diba? So, pareho lang. Alos parehas lang naman yung stocks pa nila kasi masyado pang maaga, early game. At eto na mga kaibigan, mukhang nagpapakiramdaman ang magkabilang kupunan sa labang ito. Habang si Uranus at si Esme naman ay nagkakasubukan pero hindi nila matuloy-tuloy. Hindi nila tinutuloy ang kanilang labanan. Andito na naman si Uranus. So, tignan nyo. Tignan mo si Uranus. Sinusubok niya talaga ang kanyang sarili dito kung gaano siya kalakas, kung gaano siya kakunat. So, ayun. Nahuli ka. Nahuli ka ni Esme. Mukhang madadali dito. Buti na lang at nakatakbo dito si Uranus. Pero inabol siya ni Esmeralda dito mga kaibigan. Pero tignan natin hindi pa rin nahuli. So tignan natin magkakaroon dito ng nakadalawa na. Nakadalawa na dito yung red team mga kaibigan. Nakadalawa na sila. So parehong magaling ang team na to. Ayun, nakadali na naman doon si Fanny mga kaibigan. Nadali doon si 1-1. Talagang inuuna ni Fanny. Alam niyo kung sino yung uunahin mo. Kailangan, importante dyan talaga, alam mo kung sinong hero ang malambot. Madali mong mapapatay para mabaog, no? So, nadali niya doon si 1-1.
Pangatlong kill sa kupunan ng red team. So dito, nagkakaroon ng battle dito. Clash! Sino kaya ang mananaig dito sa laban na to? Patay! Patay! Patay doon mga kaibigan si ano. Malakas talaga tong si ano, si Fanny. Patay doon si Lancelot. Tsaka si ano. Sino ba tong isa na to? Si Eudora. Pero agad naman nakabawi sila doon. Patay nila doon si Uranus. Nakadalawa silang score dito. 2-5 ang score. Paburho naman yan sa red team. Medyo malakas talaga sa kalamtong si Fanny. Napag-iiwanan si Lancelot dito. Ayan, tignan natin ha. Magaling mag-Fanny. Tignan natin at nagkakaroon na ng battle dito mga kaibigan. Okay, tignan natin. Mukhang ibaban to sa susunod na game. Ibaban nila to si Fanny dito. Ayun, patay ni Uranus si Isme. Doon sa kanilang battle, sa kanilang fight. 1-on-1. Tignan natin. Malakas din talaga tong si Uranus. Na-destroyed yung na-destroyed nila yung torre ng blue team. Alright, tignan natin mga kaibigan, parating yung dalawa, Lancelot, Esme. Pinuntahan si Uranus. Si Uranus naman ay tumatakbo habang hinahabol siya at mukhang madadali siya dito. Patay si Uranus dito mga kaibigan. Agad naman na nagresponde si Fanny dito at mukhang mamamatay. Papapatay niya dito si Esme. Patay nga si Esme, si Lancelot ang patay pala, hindi si Esme. Patay rin dito si Esme pag nagkataon. Pero ayun, patay si Esme mga kaibigan. At ang score natin 10 sa pula at 3 naman sa blue. Ayan, malakas. Sakalam mga kaibigan ang ipinapakita ng Fanny dito. So ano ang gagawin dito ng blue team para mapigilan ang sakalam na si Fanny? Alam mo, mahirap patayin si Fanny. Sa totoo lang, mahirap patayin si Fanny. Mahirap pulihin si Fanny. Lalo na kung ang naglalaro ay magaling mag-Fanny. Diba? So, tignan natin. Kinukuha nila yung pagong dito. Tignan natin. Ayun, nakuha ni Fanny yung pagong. Dagdag item, dagdag stock. Nako. Mukhang lalong magiging makunat. Masakit dito si Fanny. Ayun, nagkakaroon ng battle dito. Patay si Cupra doon. Ayun, patay si Fanny doon. Nako, masakit na din si Lancelot mga kaibigan. Nako po, sumasakit na rin si Lancelot dito. Buti na nga lang mga kaibigan ay agad namang nakabawi yung red team dito. So, ang score natin 5-13. Paburho naman yan sa red team mga kapatid. So, sumasakit na rin yung Lancelot. Nako, delikado po ito. Pareho nung masakit yung assassin nila. Sa totoo lang, pareho itong nakakatakot na assassin. Lancelot at Fanny, no? Pagalingan na lang at palakasan. Dapat kung sino yung makakaipon ng item dito, unang makaka-stack, siya yung magiging malakas, mas malakas. Ito, nagkakaroon ng fight sa... Ayun, tumakbo si Uranus. Ayan, tignan natin. Dito sa baba, sa part ng baba. Ayan, tignan natin. Mukhang may nahabol sila. Mukhang may nahabol sila at hindi nila nahabol si 1-1 doon. Pero lamang dito ang red team mga kaibigan. 15-5 ang score natin. So tignan natin kung mapapatay nila ni Isme. Dito ang Uranus na isa ring makunat. Tignan natin parehong makunat to Tignan lang natin. Depende sa combo, depende sa item, depende yan sa naglalaro. Yan, tignan natin mga kaibigan.
kung ano yung strategy na ginagamit nila dito. Mukhang kinukuha na ng red team ang Lord dito para makatulong sa pagwasak ng Torre. Para makapasok sila sa base ng kalaban, nakuha na ng red team ang Torre, ang Lord rather. So, tignan natin. Ayun. Mukhang pinagtutulungan dito si Esme. Pero nahihirapan silang patayin si Esme. Ayun! Patay doon mga kaibigan si... yun, patay rin si Esme doon mga kaibigan. Pero nakauna doon ang blue team. Napatay nila yung dalawang miyembro ng red team. Mga kapatid. 16-7 ang score natin. At tignan natin kung ano yung mangyayari, no? Dahil pumapalag po ang blue team dito. Hindi sila basta-basta magpapatalo. Hindi sila basta-basta magpapatalo sa labang ito. At yan na nga, papunta na ang Lord na sa taas na ng bahagi ng lane mga kaibigan. Si Lord. At pinipigilan ito ng blue team. Pinapangunahan nilang si Lot. Tignan natin mga kaibigan kung ano yung mga mangyayari dito. At ayan na, mukhang magkakaroon ng clash dito. Inahabol nila Cupra ang blue team. Pero hindi nakipagsabayan ng blue team dito. Mas pinili nilang magdepensa muna kaysa makipag-clash. Alright, so tignan natin, 5 versus 5. Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. Parehong lumalakas ang magkabila ang grupo. Tignan natin, Ayan, pero lamang sa stocks ang red team dito mga kaibigan. Ayan, tignan natin. Tignan natin kung ano yung mangyayari. Ayan, patuloy na nagdedepensa, pinoprotektahan ng blue team ang kanilang mga tore. Lalong-lalo na itong tore sa mid lane. Tignan natin mga kaibigan kung ano yung magaganap dito. At heto na. Heto na mga kaibigan. Yun, patay si Esme doon. Kinagat ni Kupa. Mabangis pa naman tong si Kupa. So, tignan natin kung ano yung mangyayari pa. Post. Sige, post nyo. Post yung laro.
Yan mo na. Alright mga kaibigan, 50,000 viewers natin. Shout out sa inyong lahat. At ano to? Nino Poncia. Good morning sa inyo. At sana ay kumakain na kayo, ang mga viewers natin. Alright, back to game tayo. Resume na. Ayan, tuloy na ang laban mga kaibigan. Resume na tayo. At ito na nga, 17-7 ang score in favor of Red Team. Tignan natin. Tignan natin kung sino yung mananaig sa laban na ito. So, nagdedepensa dito ang Blue Team. At ang Red Team naman ay nag-iisip kung ano yung gagawin para malusutan, para tuluyan na silang makapasok dito sa base ng kalaban. Alright, so lamang sa stock ang Red Team dito. Pero lumalakas na rin yung assassin ng Blue Team. Ito yung magbubuhat dito ng laban, itong silan-silot pag nagkataon. Pero talagang hindi na nila mapigilan nitong si Fanny, no? Malakas na, masakit na. At nakuha nila yung Lord, mga kaibigan. Advantage sa kupunan na ito ang Lord para mapasok nila ang base ng Team Blue, no? So tingnan natin kung paano nila gagamitin. Paano nila gagamitin yung advantage na to. Alright, ito na. Ayan na si Lord. Hihintayin kaya nila si Lord para pasukin ng tuluyan ang base ng kalaban. Alright? Iliunta kung ano ang mangyayari digdi. Sige daw. Approaching na si Lord. Approaching na si Lord, mga kaibigan. At eto na, nagkakaroon ng battle dito. Ayun, nagpapakita ng lakas at may namatay na sa Blue Team. May namatay na ba? Wala. Oo, meron na. Yung core nila. Sino yan? Esmeralda? Alright. Hindi naman si Esmeralda yung namatay. Lancelot. Ay, yun lang. Mga kaibigan, tignan natin. Ayun, nawasak na yung torre sa mid lane, mga kaibigan. At patuloy ang pagiging sakalam ng Red Team dito. Ayun, nagkakasiyahan sa kabila. Tignan natin, mga kaibigan. At ito na. Ito na. Buo ang magkabila ang grupo dito. Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. Yun. Si Uranus, mga kaibigan, ay pinagtutulungan sa sulupe. At nandyan na yung mga kakampi niya. Tignan natin, Uranus ay nagiging dominante sa laban na ito. Agresibo. Namatay yung Eudora at si Silon dito. Magkabilang grupo. At naubos yung tatlo. At napasok na nila yung base. Maipapanalo na kaya ng Red Team ang laban na ito. Naubos yung 5. At tapos na ang laban. Congratulations, mga kaibigan, sa Phantoms. Yan, napakagaling, no? Phantoms versus Excommunicado. Panalo ho dito yung Phantoms. Sa first game, no? May second game pa tayo dahil po ito'y best of 3, no? So, nakauna ng panalo ang Phantoms dito. So, tignan natin kung sino yung mananalo sa second game. Alright, mga kaibigan, Bogart Bonales, Nino Poncia. Sige. Shoutout sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon dito sa Grupo Insurrectos page. Shoutout sa 54,000 viewers natin. Hello sa inyo lahat. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan.
sa mga oras na ito. At sana'y preparado na ang inyong pananghalian para hindi kayo magutom habang nanonood ng live natin dito sa Grupo Insurrectos page. Magandang umaga sa inyong lahat. At ito po ay ang SND ML Championship, a battle to remember. Ang patimpalak na ito, ang tournament na ito mga kaibigan, ay hatid po sa atin ni SND Sir Noel De Luna. Madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Si Noel De Luna mga tugang, si Sir Noel De Luna o SND, ang congressman ko. Congressman niya, congressman mo, congressman niya to gabos. Digdi sa party kan tercer distrito kan probinsya nin Kamazur. An gigibuhon na activity mga tugang tabi sa petsa 23 da kulang aktibidad ini. Apwera kang aktibidad na ini na Battle to Remember or SNDML Championship. Igwa man po tabi na nag-adang-adang or nakatalaan na aktibidad si SND. Nagigibuhon sa petsa 23, ini po tabi ang sa iyang Grand Rally. Open to all po tabi ini, open to the public ang Grand Rally na ini mga tugang. Kung gusto nindo na magpamati nin suporta kay SND, magpartisipar po tabi kamo sa gigibuhon na Grand Rally. And kung gusto nindong madalan ang mga artista na sa indong pinagahangaan sa telebisyon, magduman kamo sa Grand Rally na gigibuhon sa Partikan Plaza, Quezon. Ano? Yaon duman tabi mahiling si Alvin Alsons na guwapito, asin macho guwapito na kawangis kaining kataning ko na si manager, floor manager. Floor manager, pailing ka daw ngayon, tabi. Pailing mo. Oh, kawangis, artista yan. Dating artista yan, kundi nalaos tulos. Ayan. Yan. Oh, ang kalab team kayo dati, ang kalab team niya dati, ipailing mo. Uto naman sa party na ito. Dahil na kaya. O yaw, nagtatago, dapat magpailing. Para sindang nalaos kan mga panahon na artista pa sinda. Kaya ang ginibunin na, inaguman na sana. Kaya nag-settle down. Baga, binayaan sa pagiging artista. Alright, so, yan mga tugang Alsons, Alvin Alsons, Michelle Gumabaw na sa iling-iling ko, gari makakapicture ako digdi kay Michelle Gumabaw. Kaya lang, estimate ko, abot lang ako sa eksan kay ni. Alangkaw ni, nababayi. Ha? O 5'9". Ayun, alangkaw ni. Alaba ang ano kay ni, bulas kay ni. So, pangarap ko ini na may mailing si Michelle Gumabaw. Yeah? Si Joko Diaz, saro man ining simpleng tao. Ordinaryong tao ini pag nasa luwas. Artista, as in mabuot ini, action star. Pero mabuot po tabi ini si Joko Diaz. Si Waki Kiray, sarong komedyante po tabi ini na sukal baga na komedyante. O, yun na ini. Si Gabi de la Merced, si RK Bagatsing, buda si Julia Barreto, ang mga partisipantes duman sa gigibuhon na Grand Rally ni SND sa paabuton na petsa 23 po tabi sa presenteng bulan kan Marso taong 2022. Sa next week yan mga tugang tabi. Alright, pwede ka muna magdalan ka yan. Alright, Pedro Avellana Berano, good morning sa imo. Ian Dizon, good morning. Okay, Jan Michael Anastasio, good morning. Magbalik ka mo duman sa ano, mag-participate ka mo. Magpartisipar po tabi ka mo duman sa Grand Rally ni SND nagigibo sa Petsa 23 dyan sa Plaza Quezon. Live na live po tabi dyan. And magbalik ka mo sa TikTok challenge na ang gaganahon 20 Gs and 5,000 pesos. Alright? O yan, ang second game natin, standby na and ready na ba kayo? Ayan, ready na nga sila. Ang second game natin ay Group D. Ano po ba? TLM versus PTL. Pagtalo, lag. O, yan. Yan ang maglaro. Second game. Ano? TLM, 1 point na ho sila. So, second game na nila ito para sa, ano bang tawag dito? Best of 3.
So pag nanalo dito yung TLM, pasok na sila sa semifinals. So tignan natin mga kaibigan kung mananalo dito ang TLM. Group D ang maglalaro ngayon. TLM versus PTL pagtalo lag. Sige. Your team is picking. Group N, Uncrowned Emperors, panalo na at pasok na ho kayo sa semifinals dahil natalo ninyo ang vodka. Right? So, yan mga kaibigan. Congratulations, Uncrowned Emperors. Pasok kayo sa semifinals. So, first pick ng blue team dito ay ang fighter na si Paquito. At habang dito sa red team mga kaibigan ay si Roger, fighter marksman. Ang pangalawang pick nila ay si Matilda, support assassin. Ayan, hintayin natin kung ano yung magiging hero ng blue team dito. Chivalry is dead. Your team is picking. Ayun. Ang sa blue team mga kaibigan pick nila, second pick nila ay si Clint, isang marksman. At ang third pick nila ay si Yuzong, isang fighter. Ayan. Dalawa na yung fighter ng blue team dito. Isang marksman, si Clint. So, tignan natin ito kung sino yung magiging pangatlong pick ng red team. Yun na. Si Alice mga kaibigan. Alice ang kanilang pangatlong pick dito. Si Alice ay isang mage tank. Tignan natin, no? Ang larong ito ay pangalawa. Naka-first win dito ay ang TLM. Alright? TLM. Yun. TLM ang nakaunang panalo dito. So, pag nakadalawa sila dito, pasok sila sa semifinals. Tignan natin mga kaibigan, yung mga mangyayari dito. Kung madedepensahan ba ng PTL pagtalo lag o may pagpapatuloy ng TLM ang kanilang lucky win. Lucky win, lucky day ngayong araw na ito mga kaibigan. So tingnan natin. X-Borg fighter. Yan, ang ginamit na fighter ng red team dito, X-Borg. Alice, mage tank, and Matilda, support. Ang gamit nila, support assassin pala tong si Matilda. Roger ang kanilang fighter marksman at core nila, sa Partikan red team. And digdiman sa Partikan blue team, mage nila si Kagura. Yun is may payong, si Kagura. Tignan natin tong si ang kanilang dito, gamit na tank ay si Franco. Nako, tignan natin kung magaling mag-hook to, no? Eto namang si sa red team, ang kanilang mage ay si Lonox. Alright, tignan natin, mage nila, Lonox. X-Borg ang fighter. Mage, dalawa yung mage nila, no? Si Alice kasi mage tank to. Support assassin Matilda. Alright, so fighter nila ay si Roger. Tignan natin. Close fight to mga kaibigan. Ang blue team, Kagura, Paquito, Yuzong, Franco, Clint. Sa red team naman, Roger, X-Borg, Alice, Matilda, Lonox. Ayun, tignan natin. Tignan natin to. Panoorin natin to mga kaibigan. Kung sino yung mananaig sa labang ito. Ayan, shout out sa 50,000 viewers natin. Hello sa inyo lahat. Pakishare ng ating live. Tangaring Dakulan Makadalan. Van Jason. Okay, TLM sa Kalam. Alright, ito na. Let's the battle begin. Right? Tignan natin kung ano yung magiging strategy ng magkabila ang kupunan sa labang ito. Ayun. Basta't lamang na dito sa score yung blue team, TLM, dahil nakauna na sila ng panalo. So, tignan natin mga kapatid.
natin to. Sino kaya makaka-first blood dito? Tignan natin. Nagsusubukan pa lang sila ng lakas dito. Wala pang nagiging agresibo sa labang ito, mga kaibigan. Ang sekreto lang naman, syempre dapat makaipon tayo ng maraming item, maka-stock tayo. At syempre dapat, o yun, naka-first blood na yung red team dito. Mukhang nadali dun si Yuzong. Sino ba yon? Si Yuzong. Na first blood dun si Yuzong, yung fighter ng Team Blue. Alright, tignan natin. Dapat maka-stack sila dito para lumakas. Siyempre, dapat teamwork. Importante din na may mapa kayo. Di ba? Para pag nakita ninyo na napapasabak, napapalaban yung kakampi nyo, madali yung response, madali yung backup. Di ba? Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. At dito na nga, mag-uunahan sila dito makapagong. Sino kayang makaka-turtle dito sa laban na ito? Ayun, nakuha ng blue team. Naagaw ng blue team. Ayun, parehong nakaisa na. Mukhang madadali dito. Ayun, nadali si 1-1 doon. Ayun, nadali pa doon si Roger. 3-1 ang score natin, mga kapatid. Lumalamang dito ang blue team. Red team hero has been slain. Apat na po tabi ang nagadahan sa red team dito. Ayun. Si 1-1 ba yun? Yung nadali doon? Si Matilda, no? Si Matilda ang nadali doon. So, tignan natin, mga kaibigan, ano? Ayun. Kung makakahabol dito ang red team sa early game. Alam mo, pag early game talaga, medyo sadyang may mga malalakas na hero, pero kulang pa sa item pag early game. Kaya medyo ang iba malalambot pa. Yun, 5-1 na. Nadali doon, mga kaibigan, si ano. Ayun. Nakabawi sila ng isa doon. Si Alice ang nadali doon kanina, no? Silon. Ayun. Red team hero has been Si slain. Clint, nadali din. Ayun, 7-2, mga kaibigan. Si X-Board, nadali doon, ano? Ayun, tignan natin. Tignan natin kung maipagpapatuloy ng blue team dito ang kanilang dominating and aggressive execution. Tignan natin, mga kaibigan, ha. Alright, so ayun. Tignan natin kung makukuha ng blue team dito ang pagong. Alright, so patuloy na nagpo-farm yung ibang grupo ng red team dito. At heto na nga. Yun, lumilipad si Yuzong sa bahagi ng taas, no, na lane. 7-2 ang score natin at lamang sa stock ang blue team dito. Alright, so tignan natin kung anong mga mangyari, mga kaganapan pa rin dito. Masyado pang maaga, early game. At marami pang pwedeng mangyari dito, no? Palakasan na lang ng hero. Pabilisan maka-stock, pabilisan makabuo ng mga item. Ayun ang kailangan dito. And syempre, strategy natin, kailangan din dito. Yung teamwork. Ayun! O yan pala si Sir, si Congressman.
Alright mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo. Tignan natin ang mangyayari dito. Alright, nakatakbo. Ayun mga kaibigan, nadali dun si yung tank ng blue ay ng sino ba yan? Yung tank, no? Nadali dun sino ba yun? Si Franco. Tignan natin. 4-10 ang score mga kaibigan, at siyempre tuloy pa rin yung pagiging aggressive dito ng blue team. So tingnan natin. Alright. Makikita natin dito kung ano ang magiging kilos ng bawat team. Alright, nakadali doon si Paquito. Nadali ni Paquito yung core ng red team na si Roger. Tignan natin kung patuloy nilang idudumina ang larong ito mga kaibigan. So tignan natin. Kasi medyo nasa babang bahagi yung red team dito, hindi makapush dahil naunahan sila ng blue team dito. Patay si Yuzong. Patay si Yuzong ni 1-1. Sumugod kasi doon si Yuzong. 4 yung nandun sa taas. Kaya medyo nadali siya doon. Tignan natin, 12-6 po ang score in favor of blue team, mga kaibigan. Tignan natin. Ayun. Red team turret has been destroyed. Ayun, medyo mauubos na yung torre ng red team dito. At talo sila sa push ng blue team, no? Alright, so patay na naman doon si 1-1, no? Sino ba yun? Si Matilde ba yun? O si 1-1? Matilde. Si Alice, yung mage tank nila. Alright, 14-6 ang score natin, at medyo talagang minamadali na ng blue team ang laban na ito. Sila yung nagpupush, at ang ginagawa ng red team dito ay magdepensa. Protektahan ang kanilang torre, at syempre protektahan ang kanilang base na hindi mapasok ng blue team. Pero paubos na ang torre nila, unti-unti na ng blue team dito. Kasi isa sa mga strategy nila ang mag-push talaga. Tapusin ng mas maaga ang laro para hindi mabigyan ng pagkakataong lumakas ang mga hero ng red team dito. Tingnan natin kung maipagpapatuloy nila ang ganitong strategy. Tingnan natin Alright, so ayan na. Mukhang lamang na lamang mga kaibigan. Lamang na lamang dito ang blue team. Sa ganitong sitwasyon, lamang dito ang blue team. 'Di ba? Kasi halos maubos na ang torre ng red team dito. So, ang score 14-6. Pabor po yan sa blue team, at lamang pa rin sa stack ang blue team dito. Alright, so nakuha na ng blue team ang Lord. Paano kaya magagamit ng blue team ang Lord dito para maging magamit na advantage ang Lord para tuluyang mapasok ng blue team ang base ng red team dito? Tignan natin, no? Ayan. Ayun! Mukhang yun na nga. Patay yung torre. Ayan na yung Lord, mga kaibigan. Nasa bukana na ng red team, at nadurog na yung toreng bahagi sa baba ng red team. At nasa base na, mga kaibigan, nasa base na ang blue team dito. Nasa base na. Ayan.
Eto na, nagkakaroon ng clash dito at mukhang may mamamatay na pula dito. Yun na nga, namatay si Roger, namatay si Alice, namatay si Wanwan. Sino pa kaya ang mamamatay? Si X-Board ba ay mamamatay din dito? O makakapatay? Nakapatay si X-Board doon. Patay rin si X-Board doon. Ayun mga kaibigan, Maniac. Maniac ba yon? Wipe out. Yan, naka-Maniac si Paquito. At eto na, tapos na ang laro mga kaibigan. Pero may isa pa. May isa pang buhay. Ayun, patay. At eto na mga kaibigan, ewan ko lang kung matatapos ng laro ito. Wipe out. So, pero, eto na, nabuhay muli ang red at patuloy silang nagdedepensa dito. Pero, hindi sila tinitigilan ng blue team dito. Nakadepensa sila dito. Mukhang nagkaroon pa ng tsansa yung red team para protektahan ang kanilang base. Ayun mga kaibigan, masyadong malakas si Paquito. Pag sinuntukan ni Paquito, nako, siguradong tulog ka. Tignan natin yon. Ayun, nakuha pa nila yung purple buff ng kalaban. Tignan natin kung papasukin na nila ng tuluyan ang base ng red team dito para kunin ang pangalawang panalo para makapasok sa semifinals. Tignan natin, parehong buo ang kanilang team, 5 versus 5. 21-8 ang scores mga kaibigan. Pabot po yan sa blue team. Tignan natin mga kapatid. Blue team has slain the Lord. Ngayon, nakuha nila yung Lord. So, makagamit kaya nila tong advantage para tapusin na yung laro. Tapusin na yung laban. Alright, ayan na ho. Paano nila gagamiting advantage ang pagkakaroon ng Lord dito mga kapatid? Sasabayan nila yan. Sigurado ako, sasabayan nila yung Lord papasok ng base. Mayroon pang minions na approaching to base. Mga kaibigan ng kalaban. Eto na, pag naupo sila dito, wala, tapos na ang laban mga kaibigan. Nakapasok na si Lord at eto na, inuunti-unti na nila ang base ng red team at tapos na nga mga kaibigan, victory. Congratulations to TLM. Alright mga kaibigan, congratulations to TLM. Pasok na kayo sa semifinals. And doon naman sa PTL, pagtalo lag, better luck next time. Sali kayo sa TikTok challenge. Alright mga kaibigan. Sa Group S, ang nanalo po ay ang Phantoms. Yan, Phantoms. Pasok na rin ho kayo sa semi-finals. Alright. So, ilang games na lang tayo for this hour? 6 teams pa. 2 games na. Last 2 games tayo. And mamayang hapon, resume na tayo for the quarterfinals pa rin. Alright, after 2 games mga kaibigan, magbe-break muna kami and magre-resume kami mamaya ng hapon. Break na tayo ngayon. Alright, break na muna kami ngayon. For the meantime, kami po muna ay magpapaalam sa inyo at kami ay Makaon mo na kita? Kasi siyempre gurutom na. Alright mga kaibigan, ito po ang SND ML Championship, a battle to remember. Kami po ang SND team. Magbabalik po kami mamaya para sa pagpapatuloy ng quarter finals dito po naman sa ML Championship, a battle to remember. Stand by!
are doing this because I think igwa ni mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkailang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mga sa. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi mo po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Dawala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1 sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato
Kapangganahan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapangganahan kan sa tuyang kandidato, kapangganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadus. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. We're doing this because I think
igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinawa mo po yung tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi motor po palanda kasi pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuunan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko diyan sa sakuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kayo po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yan po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, kagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya ng tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel De Luna,
Simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, inuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Nuwil Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND Noel Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, inuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel Luna. Ako na yupot, mabuot siya. Dakulang mga taong tinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND Noel Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND Noel Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Sa
Isa raw sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkailang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po yung tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Si motor po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1 sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya. Noel De Luna ka ang tabay ka. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita
Valenzuela, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, inuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ng tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibabing mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas niya sa igdi, diba na po kami kay Noel de Luna.
po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi si silang naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Kasi mo po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Then na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi. Kaya po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, kagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel de Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano.
na ibabandera, dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan, da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadiyos, sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya, may respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang, mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang, may respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumaditi nuhon ka, basta importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Ito po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna.
Salamat po. Kasi mo po palanda kasi pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa sa trabaho at saka po pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuunan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya si sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngayon si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Dumasama ko apo kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkaya pagkagadan kan si Aki kung December 1 sa paagi po kan ni SMD Noel de Luna nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13 nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po tong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND Noel de Luna ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumating inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Noel de Luna ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuo
si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, inuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot, tamabuot siya. Dakulang mga taong tinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kain kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibabing mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Kasi mo po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Pagmaan po. Dawala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at ako pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawanan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi. Kaya po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaog mahon po ako kan
mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko apo kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, kagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin. May po tong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel De Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabus na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Kuya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel De Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ng tungkol
rin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako na yupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili daw at ius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili daw at ius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Ito po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkailang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po yung tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Si motor po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yan po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan,
nakagadan kan si Aki kung December 1 sa paagi po kan ni SM din Noel de Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po tong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ng tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadus. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ng tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot tamabuot siya. Dakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna,
We're doing this because I think igwan ni mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kain kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kaya dakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi mo po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Pagmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at ako pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuunan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yan po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin. May po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel De Luna,
Simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, kinuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Nuwil Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolanja, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabus na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, kinuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Sa
mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkailang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po yung tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi mo po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yan po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumati inuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya. Noel De Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita
Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumadiki nuhon ka, basta importante makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigilo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Dakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas niya sa
Igdi. Dumaan na po kami kay Noel De Luna. Po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinawa mo po yung tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi mo po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at saka po pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pan-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SMD Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngayon si Vicente Blancy pagkasabi. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Kaya na niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, kagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa Alright, good afternoon po sa lahat ng mga viewers natin na nanatiling naka-tune in, nakatutok sa Grupo Insurrectos page at live na live pa rin po tayo dito sa Avenue Plaza Hotel. Good afternoon sa lahat mga kaibigan at paki-reshare po ng ating live ngayon para mas dumami pa ang ating viewers sa hapong ito. Alright? Muling nagbabalik ang SND ML Championship Battle Battle to Remember. Alright, so abi pa rin po ang inyong makakasama dito hanggang matapos ang battle ngayong hapong ito. Para ho naman sa quarter finals, at ito po ay first round ng quarter finals ngayong araw ng anong araw ngayon? Miyerkules? Araw ng Wednesday, March 16, 2022. Alright, so ayan mga kaibigan, first quarter ng ating or first round ng ating quarter finals. And may second round po ito para po bukas, para matapos na ang quarter finals. Bukas po yan ng umaga. At pagdating po naman ng hapon, abangan nyo ang semifinals. Ang umpisa, ang start ng semifinals. Alright, syempre, ang
ML Championship na ito mga kaibigan na yatid sa atin ni SND. Sir Noel De Luna, madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Si SND, Sir Noel De Luna, ang congressman ko, ang congressman mo, ang congressman ninda, ang congressman nindo, ang congressman nyato, intero, digdi sa tercer distrito, kan probinsya nin Camarines Sur. Alright! So ready na ba yung maglalaro ngayong hapong ito, ngayong oras na ito? At ang susunod na maglalaro mga kaibigan ay ang Trident versus Pokto Lions. Pokto Lions. Alright? And kasabay niyan ang MO2 Crazy versus Bicol's Finest mga kaibigan para naman sa Group N. And sa Group D ay ang Big Brown Cats versus Bang Yan. Ayan. So, Group In ang naka-live mo ng tabi, mga tugang, MO2 Crazy versus Bicol's Finest. So, abangan nyo. Pa-share po ng ating live ngayong hapong ito para ho naman. Sige. Your team is banning. Ano yung naka-live ngayon? Yung totoo. Alright, Trident versus Pokto Lions. Ayan ang naka-live po tabi ngunyan sa Grupo Insurrectos. And ayan, ready na ba yung mga players natin? Kung ready na ang mga players natin, dapat ready na rin tayo. Kaya kailangan natin ng isang mahiwagang monitor. Alright, so yan mga kaibigan, shout out sa lahat ng mga viewers natin sa loob ng 3D Camusur, 32,000 viewers natin. Magandang hapon sa inyong lahat at shout out sa inyong lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-SND, mga kapanalig. Hello. O pa-share ng ating live para naman dumami yung ating para dumami ulit ang ating viewers. I-reshare nyo para malaman nila na bumalik na tayo. Nag-lunch break lang ho kami mga kapatid. Alright, ito na. Ito na. Ang laro na ito ay sagupaan po ng Trident versus Pokto Lions. Alright? Or Pokto Lions. Alright? Ang nasa part po naman ng Team Blue ay Trident. At ang nasa lado po tabi kan Red Team iyon Pokto Lions, no? So, yan na. Ano na, first pick ninda tabi mga amigo, iyon Maze Burst First pick nila ay si Valentina. Mage po ito. Si Valentina. Dito naman sa Red Team, mga kaibigan, mga kapatid, si Akay. Tank support po ito. At ang second pick nila ay si Roger, Fighter, Marksman. Yan. So, ayan mga kaibigan. Ang mananalo po dito ay ang makakapasok sa semi-finals na gaganapin bukas sa umaga. Morning po bukas gaganapin ng semi-finals. Ayan, dito naman po sa Blue Team, Ayulus Fighter ang second pick, no? First pick nila si Valentina, isang mage. At ang third pick nila ay si Esme, isang sexy at maganda, makunat na mage tank to, si Esmeralda. Alright, sige. At dito naman sa Red Team ay ang Uranus tank, ang kanilang third pick. Okay, dun sa mga bago na nanonood sa atin ngayon, magandang hapon at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Alright? So ano ba? Saan na ba tayo ang part dito? Trident versus Pokto Lions. Ayan po ang magsasagupaan sa battle na ito. At kung sino po yung makakadalawa, unang dalawang panalo, sila po ang makakapasok sa semifinals. Okay?
Ang semifinals ay mag-uumpisa tomorrow morning if you wake up. Tomorrow morning. Kanta pala nito. Nalingaw ako ay. O sige. Port, ang pick nila, pang-apat na pick nila ay marksman, si 1-1 dito sa red team. Ayos ha, sige. Habang dito naman sa blue team ay naghihintay kung sino ang kanilang ipipick para sa pang-apat at ano ba ang gagamitin nilang hero dito. Abangan natin yan. Si, si Grok. Wala, Tigrel, pinalitan. Sino ba? Sino ba talaga, kuya? Yun, Bruno. Si Bruno ang kanilang gamit na marksman, mga kaibigan, dito sa Team Blue. At ang kanilang gamit na tank sa pang-5, last pick nila ay si Tigril. Isang tank, mga kapatid. Dito naman sa red team ay si 1-1, isang marksman. At ang last pick nila, sino kaya? Sino kaya ang last pick nila? Ayun. Among the planes exists the equilibrium. Si Ivy. I was made for. Ivy. Ang kanilang last pick dito. Mage po siya, no? At ang kanilang tank support ay si Akai. Ang kanilang fighter si Roger. At ang kanilang isa pang tank na si Uranus. At marksman na si 1-1. Alright? Dito naman sa blue team, ang kanilang marksman dito ay si Bruno. Ang kanilang tank dito ay si Tigril. Valentina, Esmeralda, Ayulus ang kanilang fighter, mga kaibigan. So, tignan natin to. Mukhang lamang dito, kung sa experience, mga kaibigan, lamang dito, kung titignan natin, lamang dito yung Team Blue. Di ba? Sa experience, kasi may may junior, sa experience, medyo, tapos may mga top 1 pa sila. Itong Ayulus nila ay top 1. Top 1 din itong nila, Tigrel. Sa junior. Sa, dito, junior ba yun? So, ayan, mga kaibigan. Tingnan natin to, kung sino yung mananaig sa laban na to. Alright. Siyempre, ano kaya ang kanilang uunahin dito? Ang pumatay ng kalaban o pumatay ng farm? Di ba? Kasi kung unahin nila na pumatay ng farm, mas madali silang magle-level up at makakaipon ng stocks dito, no? Pero, pag nakapatay sila, advantage din, mga kaibigan. Maaaring lumakas ang hero mo at mabaog mo ang kalaban para hindi na maka-disgrasya pa, baka makabuntis pa. Baog na. Hindi na yan. So yan, mga kaibigan, tuloy-tuloy at naghihintay tayo kung sino dito ang mag-first blood. Sino ang ma-first blood sa laban na ito. Alam mo, lagi kong nakikita si Uranus saka si Esmeralda. Kung sino ang malakas talaga, kung sino nga ba talaga ang tunay na makunat sa dalawang to, di ba? At the same time masakit. Sino bang masakit dito? So dito sa gitnang bahagi, mga kaibigan, tignan natin Tigril saka si Valentina. Ayan na si Ayulus. Sumasali na din. Tignan natin. Paunahan lang naman nito kung makabuo ng item. Siyempre, sabayin natin ang strategy para maipanalo natin ang laban. And tignan natin, wala pa namang na-first blood so far. Tignan natin kung ano yung ginagawa nila dito. Eto, mukhang may na-corner dito. Na-corner dito si Akai. I don't know kung madadali nila dito si Akai. Makakadalawa ata sila dito. Mukhang mauuna pang mamamatay dito si Roger. Hinabol si Roger. Nakatakbo si Roger. Galing naman tumakbo ni Roger. So tignan natin dito.
Tignan natin kung sino yung makakakuha ng first blood. Importante yun Yung mga first blood na, importante yan. Ang pinakaayaw ko yung na-first blood ako pag ako naglalaro. Pag na-first blood ako, ayaw na. What na bet? Alright, so dito tayo, makikita natin dito kung sino yung magpapakita ng galing at lakas. Dito natin malalaman kung sino ba talaga yung sakalam. Tignan natin. Alright. Ayun, na-corner. Na-corner nila doon si 1-1. Ayun, nakapasok si 1-1 sa torre nila. At mukhang hindi. Nakuha. Makukuha yung first blood. Nakuha na nga ng first blood. Mga kaibigan, nakuha ng Valentina ang first blood doon. Para naman sa Team Blue. Nadali doon si 1-1. Tignan natin Buti na lang nakatakbo din dito sa babang bahagi si Isme, no? Ayan. First blood goes to Blue Team, mga kaibigan. Ang Blue Team ay ang Trident. Team Trident, mga kaibigan. So, tignan natin, no? Naka-first blood sila dito. At magkakaalaman dito kung sino ba talagang malakas. Eto na. Nagkakaroon na ng clash dito. Patay doon si Akay. Patay doon si Valentina. Patay doon si Roger. Patay doon si Uranus. Naku po. Ayun. 4-2 po ang standing natin sa score. At yun na nga, mga kaibigan. Parehong nagpapakita dito ng lakas. Tignan natin, no? 4-2 ang score. Pabor po yan sa Team Blue. Sa Trident Team. Alright, maghuhunan sila ngayon dito makakuha ng pagong. Tignan natin, importante. Tulad ng sinasabi natin lagi, importante na makuha ng bawat grupo ang pagong na ito. Alright, so ito na. Ito na, mga kaibigan, nagagawa sila sa pagong. At mukhang may madadali dito. May mamamatay. Nakuha ng Blue ang pagong. Pero namatay si Akay. Namatay si 1-1. Namatay si Ayulus. Ayun, mga kaibigan. 1 kontra 3 ang napatay ng Team Blue dito. Ayun, patay din si Tigril doon. 4-7, mga kaibigan, ang score natin. At eto na, medyo agresibo dito. Ayun, nadali ni Esmeralda si Uranus. Agresibo dito ang Team Blue, mga kaibigan. Agresibo, dominating ang Team Blue dito. At ayun, hinabol nila si Akay doon. Pero nakatakbo. Oy, patay! Patay si 1-1. Nadali ni Bruno. Si 1. Nagpapakitang lakas din si Bruno sa labang ito, no? Early game. Pero medyo nakikipagsabayan yung ng Team Blue. So, ibig sabihin, talagang palaban ang Team Blue ngayon. Makikita natin na palaban sila at handa sila. Ready sila. Preparado sila sa labang ito. Tingnan natin, mga kaibigan. 9-4 ang score natin at lamang pa rin po ang Team Blue dito. So, makikita natin kung anong strategy ang gagawin dito ng Red Team para makabawi sa score, mga kaibigan. Tingnan natin, Alright, so tignan natin, mga kaibigan, Ayan na po. Kung sino ang makakaunang build ng kompleto or makaka-item ng kompleto dito, siya rin yung maunang lalakas dito. Nasa early game stage pa lang naman tayo, so di pa masyadong klarado sa ating lahat kung sino nga ba ang may malakas na team dito. So ayan na. Nice lane ng Turtle. Ayan, patay ni Bruno si Roger. At ito pa, na-corner yung isa. 4 kontra 1, 3 kontra 1. Patay si 1-1. Magaling tong si Bruno, Ayos, magaling tong si Bruno.
Magaling tong Bruno, mga kaibigan. 11-5 ang score natin. Maaga pa lamang ay nakikipagbakbakan, nakikipagsabayan na tong Bruno. Ibig sabihin, marami na yung napatay niya, tataba siya dito. Pag tumaba tong Bruno, nako, masakit to, kaibigan. Masakit to si Bruno pag tumaba. Let's see kung anong gagawin na diskarte dito ng red team upang mapigilan nila itong si Bruno. Kasi medyo ano na talaga eh. Ito, may nangyayaring bakbakan dito. Mukhang mayayari si Akay. Nakatakbo. Nakatakbo yung matanda. Yun, no? Patay. Sino ba yung namatay na yon? Red team turret has been destroyed. Ha? Si AB, ano? Oh, si AB or YB. Alright, AB. Yan. Ayan mga kaibigan, eto na. Nagpa-farm sila. Hinahanap nila yung... Siyempre, dito, patay na naman si Akay dito ni Valentina. Tignan natin mga kaibigan. Patay ni Valentina si 1-1. Naku po, malakas ang Valentina nila. May Bruno pa. Ayan na mga kaibigan, pinupush na ng blue team ang Red team turret has been destroyed. Torre ng mga kalaban. Alright? Sige nga, tingnan natin kung maipagpapatuloy ng blue team ang dominanteng diskarte dito. No? Alright. A dominant plus aggressive. Aggressive na agresibong pamamaraan ng bakbakan. Talaga namang may magandang resulta yan. Pero dapat pag agresibo ka, make it sure na ang hirong gamit mo ay malakas at malakas ka na. Diba? So ito, tingnan natin, nakuha na nila yung Lord. Matatapos na ba ang first round? First game ng Trident kontra dito sa Fok 2 Lions, no? Tingnan natin to. Alright, ipupush na ba ito ng blue team? Ayun! Tignan natin mga kaibigan. Almost malakas at magaling mag-set. Nakakapag-set ba itong si Tigreal dito? Tignan natin, no? Ayun. Yung kanilang tank dito mga kaibigan. Tignan natin. Maging yung tank ay pumapatay rin, no? Itong si Tigreal ay may nakill din to kanina. So tignan natin kung ano ang gagawin dito ng red team. Nape-pressure na yung red team dito. Pine-pressure na ng blue team. Ayun, patay na naman. Habulin, mamamatay dito. Patay nga si Uranus dito mga kaibigan. So yun na, nakuha na ng blue team ang pagkakataon dito upang pasukin ang base ng kalaban. So tignan natin mga kaibigan kung ano yung mga masusunod na mangyayari dito. Alamin natin yan. Napipressure dito sa pagdepensa ang grupo ng pula. Tignan natin. Red team turret has been destroyed. Unti-unti na ring pumapasok yung mga minions upang tumulong sa pagwasak ng tore ng kalaban. So ayun, tignan natin mga kapatid kung ano yung depensang gagawin dito ng pula. Alright, shout out sa mga viewers natin, 60,000 viewers. Magandang hapon sa inyo. At ang oras natin 49, makalipas ang alauna ng hapon, at ang oras na yan natin po sa atin ni SND Sir Noel De Luna, ang congressman ko, congressman mo, congressman nyo, congressman nating lahat dito po sa 3rd District ng Camarines Sur. SND Sir Noel De Luna. Ayan, tignan natin. Eto na, mukhang magkakaroon ng clash dito. Mga kaibigan, nagkakaroon ng clash dito. Ayun. Patay si Akay doon. Patay si Uranus doon. Valentina at si Bruno ang nangunguna sa kanilang team mga kaibigan. Magaling tong si Valentina. Plus may Bruno ka pa. Nako. Talagang maipapanalo mo yung laban kapag kaganito ang effort na ginagawa
ng dalawang to, mga kapatid. At meron silang teamwork. Pag nakita nila na nakikipagbakbakan yung kanilang kakampi, agad nila itong tinutulungan. Yun ang pinaka-importante at nakuha pa nila, pinagtulungan nila yung Lord. Kaya malaking bagay ito upang makuha nila ang panalo at makuha na nilang pasukin ng tuluyan ang base ng pula. So tignan natin kung maiti-take advantage nila ang pagkakaroon ng Lord dito. At ito na nga mga kaibigan, na pressure na ang red team dito. Sige. Masyadong mababa yung stack nila kumpara dito sa blue team. So tignan natin. Alright, ayun na. Eto na, matatapos na ba dito ang labang ito, mga kaibigan? Madedepensahan pa kaya ng red team ang laban na ito? Tignan natin. Ayun, mukhang mapapatay. Patay nga si Uranus dito. Alright, at eto pa, patay si Akay dito. Patay din doon si Okay, ngayon nakapasok na sila at tapos na ang laban. Alright. So, congratulations mga kaibigan sa unang laban ninyo. Congratulations, Trident. Kayo po ang nakaunang score para ho naman dito sa ating best of 3 battle. Alright, Trident, congratulations. And dito naman sa Poctolians, better luck. Meron pa. May chance pa yung Poctolians. So, may second game pa kayo, no? Best of 3. Alright. So, ayan mga kaibigan, shoutout sa mga viewers natin, 68,000 viewers. Hello sa inyo, magandang hapon. Okay, Kabi Bellegas, okay. Okay. Aram na Manggana. Francis, ano Belyes dyan? Sige. Kabado Yern. Sige, pahampas naman po. Darwin Lumbang. Alright. Romero. Alright. SND, nice G. Okay. Magalat ka mo. Kung ano ang masunod na malaban, magalat ka mo. I-anunsar tayo yan tabi. Yo. Shout out kay Wear Your Mask, saka kay Acid mga bobo yan. Bala ka mo, magmurudahan ka mo, bahala ka mo sa buhay nindo. Hanep sa Avatar, Bicol Finest na po. Sige. Sige, bahala ka mo sa buhay nindo. Shout out, sige. Right. Sige. Nakakatabang sa panwaan ka. Shoutout na sa pamilya Bapalyas, taga Magaraw, Santa Lucia Magaraw, and sarado na databi. Bukasan sa nanindo ang tindahan. Malulugi ka mo kaya, sayang ang kita nito sa maghapon. Mahorag talaga si manager, floor manager. Magandang hapon sa iyo at maraming salamat sa pag-asikaso. At mga kaibigan, huwag niyong kalimutan ang imbitasyon ni SND sa inyong lahat dun sa mga kababayan natin na kung gusto nyo lang naman mag-participate dun sa gagawing grand rally ni SND Sir Noel de Luna na gaganapin sa Quezon, Plaza Quezon sa darating na March 23, kasalukuyang taong 2022. Pwede ho kayong pumunta doon. Welcome lahat. Welcome sa public ang gagawing grand rally, no? And matutunghayan natin yung mga gwapo at magagandang artista tulad na lamang ni Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, RK Bagadsing, and of course, the beautiful lady, isa sa mga pinakamagandang mukha sa larangan ng industriya ng entertainment, Julia Barreto. Alright mga kaibigan, so ayan na. Next game na tayo. Ano ba yung susunod na game? Group N, at ang susunod na maglalaro sa Group N mga kaibigan ay ang MO2 Crazy versus Bicol's Finest. Alright. So yan ang susunod na matutunghayan natin dito sa laro na ito na live na mapapanood
sa Grupo Insurrectos. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa live natin, 56,000 viewers. Hello sa inyo lahat. Alright, okay. Adi ka mo magbuot? Aljan Marie Parma. Maghalat ka kung di ka makapaghalat di lakaw-lakaw eh. Ika na mag-organisar, kami na ang madalan. Maghalat ka. Di ka pakasibot. Kung di ka na, kung langkag ka na, di lakaw-lakawan mo. Ano tapig sisibot mo kami igdi? No, sige. Digdi na kami. Digdi na kami sa karawat na ine, sa pirangkawat na ine. Alright mga kaibigan, ang next na maglalaro ay MO2 Crazy versus Bicol's Finest, mga kaibigan, para naman sa Group N. And ito na yung matutunghayan nating live. Alright, para naman sa kanilang first pick. Ayan, Team Blue. Andyan po si... Sino ba yung first pick nila? Alright, ang first pick nila dito ay si Selena. Yan, Selena ang kanilang first pick dito. At I think ito ay isang assassin mage, no? Si Selena. Dito naman sa red team, sino ba yung first pick nyo? And second pick. Ayan, tignan natin kung sino yung first pick and second pick nila. Your team is Loyi. Yan, mage po si Loyi. Siya po yung first pick ng red team. At ang tank naman nila ay si Hylos. At dito naman sa kabilang grupo, sa Team Blue, ay si Uranus. Tank po siya. At Kimi ang marksman nila. Si Kimi ay marksman, at the same time, mage po siya. Dito, Kari or Eritel, sino ba ang ipipick mo? Ayun, Eritel ang sa iyang pinagpili na hero digde. Marksman po tabi si Eritel. Alright. Ayun, ban mo na, banning mo na. Shout out sa 54,000 viewers natin. Hello. Hello sa inyong lahat. Monday man ako. Karaw man lang to. Good luck. JC Galbo, Olaita. Day ka ngayon magparahib na to. Ano man, ano yung mga problema magkanos na dati ng makanos? Ang masakit kung magkanos, kung gwapo, tapos magkanos. Iba kung mang kita gwapo, dati ng makanos. Okay lang yan. Sige na, good afternoon sa imo tabi, Manay. Manay, anong pangalan kayo ni Manay? Ni Manoy, o JC Galbo, o Laita, baya ito, isa itong nag-comment sa tuya kanina. Sige, basta relax na nga ni kamo day para iriro. Magka-credit ka mo kayan, chillax na, good vibes. Dahil nito pag seryoso ng host, seryoso nito ang kawat. Ang host bako man seryoso. Pang-entertain lang ini. Sisa iyan? Bernilito Romero Jr. Maray na paghapon sa imo tabi. Alright, ito na mga kaibigan sa blue team, si Joe Head. Yan, fighter po siya, si Joe Head. At ang last pick nila ay si Fanny. Nako, may Fanny, nakakatakot to. At dito naman sa kabilang grupo, sa red team, si Balmond. Ay, first time ko makita si Balmond sa tournament, Balmond, fighter. At ang kanilang last pick ay ang last pick nila ay si Freya. Isa po siyang fighter. Alright, tignan natin. Eritel ang kanilang marksman dito. Hylos ang kanilang tank. Mage nila si Luyi. Isang Chinese national si Luyi. Nationality niya ay Chinese. Luyi. Pero pag nadaog, luya na, bako ng Luyi. Alright, so ito na, Joe Head, mga kaibigan, ang nasa blue team. Selena, Uranus, Fanny, Kimi, sino pa? Dito naman sa baba, si Eritel, Balmond, Hylos, Luyi, and Freya. Alright.
tignan natin kung ano yung magiging strategy ng bawat grupo dito para mapanalunan nila ang larong ito, mga kaibigan. Tuluyang makapasok sa semifinals. Pag ilang ito na yung second game ng ng Trident versus Proto Lions. Alright, so tignan natin. Pag naipanalo ito ng Trident, sino yung nanalo kaya Trident, di ba? So pag naipanalo ito ng Trident, pasok na sila sa next round para sa semifinals, no? Sige, good luck! Good luck sa inyo, ha? Bicol Finest tayo po yan. Bicol Finest ba to? Group Ay, oo nga, Group N pala to. MO2 Gracie versus Bicol's Finest. Ayan. MO2 Crazy pala to. So, pag naipanalo nyo itong laban na to sa pangalawang bakbakan, kayo na ang sakalam. Pasok kayo sa semifinals. So, tignan natin kung ano yung gagawin nila dito. Okay. Napapansin nyo ba na kadalasan, karamihan sa mga nananalo, mayroon silang teamwork. At may strategy sila na ginagamit dito para maipanalo yung laban, no? Ayun, first blood dito si Uranus. Ginamit na dito si Balmond, mga kaibigan. Sakalam to sa early game. Nadali niya dun si Uranus, no? Ayun, mga kaibigan, naka first blood doon yung red team. Tignan natin kung makakabawi dito yung team blue. Let's see. Alright, mukhang napikon doon si Uranus at binalikan. Dalawa na yan, Uranus, takbo. Ayun, 1-1 na ang laban, mga kaibigan. Nadali doon si Eritel. Yan, Eritel ang nadali doon. 1-1. Tie score, mga kaibigan. 1-1. So, tignan natin kung makukuha ng red team dito ang Pagong. Habang pinipigilan naman ni Selena. Si Selena ang pumipigil dito. Tatlo na silang pumipigil dito. Nakuha ng red team ang Pagong. Ayun, nadali dun si Balmond. Patay dun si Balmond. Tignan natin. Patay din si Uranus dun, mga kaibigan. 2-2. Para yung dalawa yung napatay sa kanila. Uranus, Selena, napatay, parehong magkabilaan. So, 3-3 ang laban at patas. Almost tie, mga kaibigan, din yung stocks nila. Ay, tignan natin, parehong malakas, parehong sakalam. Almost tie yung stock nila, almost tie, or tie din ang kanilang score. And I don't know kung tie din ang kanilang sakalam. Ang kanilang sakalam na mga hero. Alright, so tignan natin, patay si Balmond doon, nakabawi si Uranus doon. Tinulungan ni Pani, no? Tignan natin. Ayan, palapit si Loyi. Tingnan natin kung papatulan to ni Uranus, no? Alright. So, dito naman sa gitnang bahagi, yan, nakikipagbakbakan. Patay, mukhang may mamamatay dito. Patay ang dalawa dito. Patay ka. Patay nga doon. Si Priya. Patay si Priya ni Pani, mga kaibigan. So, ang score natin, 6-3 na. Si Priya ang namatay doon, saka si, sino ba yon? Si Priya, saka si Hylus. So, tignan natin. Tignan natin to kung sino ang magwawagi sa laban na ito at mukhang yun na nga. Ayaw papigil ng Team Blue dito. Dahil pag nakuha nila ang laban na to, pasok sila sa semifinals. Tignan natin to. Patay si Balmond doon. Nadali ni Joehead si Balmond. Alright, dito naman sa taas, nagkakaroon pa rin ng bakbakan dito at mukhang tatakbo. Oh, may responde. May backup. Ba't kayo tumakbo? Ayan na si Pani. Mukhang may madadali dito. Pag nagkataon, mga kaibigan, 3, 2, 4 kontra 3. Patay. Patay dun si Priya. Patay din dito si Hylos, malamang. Yun na nga. Yun na nga sinasabi ko, mga kaibigan.
Patay dito. Si Eritel, mga kaibigan. 3 ang napatay sa red team. Nako po. 10-3 na ho ang score natin. Lamang po ang Team Blue. Patay dito. Sino nga ito? Sino yon? Patay yung patay pala yung tore nila. Alright, dito, patay dito si Balmon. Pag nagkataon, mamamatay dito si Balmon. Ayun, na-stun! Patay! Nako, buti na lang, nakatakbo. Ayun! Patay pa rin doon. Patay doon si Selena. Mga kaibigan. Patay din doon si Balmon. Patay din. 2 sa red team ang nadali. So 12-4 ang score natin, mga kaibigan. Mukhang ayaw talaga paawat ng blue team dito. Lamang sila sa stack and lamang din sila sa pakunatan ng hero. Lamang din sila sa pagiging agresibo. Takaw na takaw sila. Parang uhaw sila sa kill, mga kaibigan. Kitang-kita naman, aggressive. Lag. Ano to? Teka lang lag daw sila. Pero sabi ko nga, dapat prepared kayo. Bago mag-start ng game, dapat make it sure na ang inyong mga gamit na internet ay hindi magloloko. Eto na mga kaibigan, patay si Balmon doon. Malupit ang pani nila. Alright, mga kaibigan, 13-5 ang score natin dito. Tignan natin kung ano yung mangyayari dito. 4 na pulang nakikita ko. 4 na pulang nakikita ko dito. Ayun mga kaibigan, mukhang may mamamatay. 4 kontra 3. Patay doon si Pani. Patay din doon si Hylos. Mga kaibigan, alright. Tignan natin. Eto na. Patay si Louie doon kay Kimi. Mga kaibigan, marksman. Tumitira na yung marksman ng Team Blue. Tignan natin dito 2 kontra 2. Tignan natin kung sino yung mga guwawagi dito. Patay si Priya. Eto na, mga kaibigan. Patay din to. Patay din si Eritel dito. Double kill ni Kimi, mga kaibigan. Kitang-kita na nag-e-effort yung marksman ng Team Blue. 17-6 ang score natin in favor of Team Blue. Alright, nako mga kaibigan. Gumagalaw yung Kimi. Gumagalaw yung Fanny. Nako, lahat sila gumagalaw. Patay na naman yung tore nila. Tignan natin. Alright, sakalam ang mga nasa Team Blue, mga kaibigan. Masasakit. Tignan natin kung makakabawi dito yung red team. Naku, 2 na naman yan. Mukhang may madadali dito. Loyi, patay kay Kimi. Yun ang sinasabi ko. Eto na naman. Palapit na naman. Natutulungan na naman ni Selena, si Joehead. Mukhang may... Buti na lang nakatakbo sila. So yun ang sinasabi ko. Kailangan teamwork. Kung makita mo sa mapa na napapalaban ang kakampi mo, puntahan mo agad dahil kailangan nila ng tulong. Yun ang ibig sabihin nun. Alright, eto na mga kaibigan. 3 kontra 4. Tignan natin kung sino yung tatakbo dito. Tignan natin kung makikipagsabayan sila. May mamamatay dito. Pula ang namatay. Freya ang namatay dito. Patay si Eritel dito. Patay si Hylos dito. Naku po, 3. Joehead, patay din ni Balmon sa pagkakataon na yon. So yan mga kaibigan, malapit na. Malapit na sa base ng kalaban ng Team Blue. Alright, tignan natin kung mapapasok nila ng tuluyan ang base ng Red dito. At ayun na, wasak na. Wasak na. Buka na ang depensa ngayon ng Red Team. At tuluyan na bang mapapasok ng Blue Team ang base ng kalaban sa pagkakataong ito? Tignan natin. Ayun, patay si Balmon doon. Patay si Kimi doon, ni Leo. Ni Loyi pala. Alright, tignan natin. Baliktad na. Ayan. Tignan natin kung ano yung mangyayari sa labang ito. 4 versus 4. Tumutuloy yung laway ko. Bakit kaya? Nagtuturo ang laway ko. Nasubrahan.
Nasobrahan sa crispy pata. Taod-taod ka ni malulula na naman. Alright, sige, tignan natin kung makakapasok. Malakas pa rin yung depensa ng red team dito. Pero kung makikita nyo, buong-buo ang tore ng blue team dito. No? Habang dito naman sa red team, mga kaibigan, ay konti na lang yung natitirang tore nila. Tignan natin Walang kasama si Renos, nag-iisa doon. Pero kinukuha ng blue team ang Lord. At yun na nga, mukhang makukuha na ng blue team ang Lord dito, mga kaibigan. At malaking bagay pag nakuha nila ang Lord dito. So tingnan natin, nakuha na nila yung Lord. Ano kayang advantage? Paano nila gagamitin ang Lord dito sa pagkakataon na ito upang mapasok ng tuluyan ang base ng kalaban? So tingnan natin, matatapos na ba dito ang laro o may didepensa pa ng red team ang labang ito, mga kaibigan? So tingnan natin. Tignan natin to. Mukhang eto na. Eto na, mga kaibigan. Alright. So, clear the area muna ang ginagawa. Clear the lane muna ang ginagawa ng blue team dito. Para may katulong din sila at may pakinabang tong mga minions sa pagsugod nila sa base ng kalaban. At eto na yung Lord. Inaatake na yung mga kalaban. Pero eto, tignan natin. Nawala na yung Lord. Pero mamamatay dito si Hylos. Ayun na nga, patay si Hylos doon. Tignan natin, 4 ang natitira. Score natin 9-23. Napakalayo ng agwat, mga kaibigan. So, pag nagiba ang lane na ito, pag nakakuha sila ng pagkakataon makadaan, okay, patay si Louie dito. Yun na nga, nakapasok na sila sa base. Mukhang matatapos na. Matatapos na. Konti na lang. Nasa base na sila, mga kaibigan. Alright, nasa base na sila. Tignan natin kung makakadepensa pa dito ang red team. Tignan natin, Alright, ayan na. Eto na, mga kaibigan. Nandyan na yung mga minions. Pero mukhang nadali doon si Johed. Ayun. Wasak na ang torre dito sa babang parte ng red team. Tignan natin, mga kaibigan, kung maidedepensa pa nga ba talaga o talagang tuluyan ng mapapasok ng blue team ang kampo ng red team dito. Alright, tignan natin yan, Ayun na, sumusugod yung mga minions. Tignan natin. Ilang hakbang na lang, matatapos na. Ang score natin, 25-10. Pabor po yan sa blue team. At eto nga, napipressure dito ang red team sa pagdepensa. At napakalaki ng agwat ng stacks nila. Lamang na lamang ho ang blue team. Ayun, na-stun. Na-stun yun, Tignan natin, hindi lang na na-sustain. Hindi lang na-sustain ni Selena. At wala siyang kakampi doon Nag-iisa lang siya. Kailangan, pagka gano'n, na-stun, papasok yung fighter at papasok yung MM doon. Yari yun. Tignan natin to. Alright, eto. Medyo dihado ang dalawa ditong blue. Kontra sa 4 na pula. Busy yung 3 sa pagkuha ng Lord. Tignan natin kung makukuha nila yung Lord. Nakuha na yung Lord. Eto na. Magagamit na kaya nilang advantage ang Lord para tuluyan ng mapasok at mawasak ang base ng kalaban. Tingnan natin, Alright, so pag nanalo dito yung blue team, pasok na sila sa semi, di ba? So pangalawa ng panalo to pag nagkataon. So ito na, mga kaibigan, patay doon si Freya. Gumagaling, ginagalingan ni ni Kimi at ni Fanny dito. Double kill si Fanny. Nadali doon si Eritel. Killing spree si Selena. Ayun, triple kill si Fanny. Naubos. Tapos na. Congratulations na. Victory na dito yung Team Blue. Alright, congratulations to
Congratulations to MO2 Crazy. Mga kaibigan, oh, bakit may nag-cheer dyan? Ah, pamangkin mo ba yan? Okay. Alright. MO2 Crazy. Congratulations. Kayo po ang panalo sa labang ito. Pasok na ho kayo sa semifinals. Semifinals. Bicol Finest pala. Bakit wala kasing marka? Bicol Finest. Sino yung nanalo? Ako ba? Okay, Bicol Finest pala yung nanalo. Sige. Kasi nakalagay dito red dito. Nakalagay dito blue dito. Sige. Bicol Finest mga kaibigan ang nanalo pala. Bicol Finest. Sige. Baliktad yung ano. Alright, shout out sa 61 viewers natin. Bahala na kamo bahala na kamo mag-trastukan dyan Bahala kamo sa buhay nindo dyan. Sige na, bahala na kamo dyan. Bawi na lang sa TikTok challenge, sabi ni James Galicia. Oo nga naman. Bawi na lang ho kayo sa TikTok challenge. Meron pa naman tayong TikTok challenge. Basta ang submission of entries, ang deadline natin dito ay 18 ho ang submission of entries deadline, no? Dapat sa 18 lahat na po kayo nakapag submit ng inyong mga entries. At kung paano, alamin ninyo sa BFF SND BFF page at sa Insurrectos page mga kaibigan. Doon nyo makikita, nakapost doon kung paano at kung ano yung mechanics. At doon nyo malalaman yung buong detalye para kung paano makasali sa TikTok Challenge SND Rap. So, ano ba? Ready na ba yung next game? Sige. Mahangos muna ako Sige. Bigyan mo muna ng isang sakalam na pasakalye. Maestro, pasakalye. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Talagang natabangan, dakol na naginibong inipinatunayan, da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabus na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili
naman si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Dawa sa siya magdumati, inuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Gigido niya gabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako na yupot, tamabuot siya. Dako lang mga taong tinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Alright, mga kaibigan, balik ko tayo dito sa ano ba yung tawag dito? ML Tournament! Nalilingaw na kita. Alright, so yan. Congratulations sa lahat ng winners natin. At ito na, pang ilang game na to? Last 2 game ba tayo? Na live dito sa Insurrectos Group. And ito na, mga kaibigan, ang nanalo sa kabilang grupo. Sa Group S, ang Trident. And of course, yung mga hindi natin napanood, eto na, yung nanalo kanina sa Group D, Big Brown Cats. Alright, congratulations at pasok kayo sa semifinals na gagawin tomorrow, no? Tomorrow afternoon ang semifinals. Ayan, mga kaibigan, sabi dito, congrats Bicol Finest. Bawi na lang kita sa TikTok challenge. Ayan, pa-shoutout kay Ashley De Luna. O, magandang hapon sa iyo, Ma'am Ashley De Luna, ano? Lupit talaga ni ninyo ay. Sige. Rica May Stephanie Ofalias. O, pinsan mo to May Stephanie? O, kaya pala pareho kayong magsalita. Woot woot. Sabi niya dito. Alright, sabi ko na nga ba no? Pa-shoutout po kay Pablo Job from Saudi. O, magandang hapon, ha? Alright, pa-shoutout po kay Jessica Stephanie, saka kay Aisel Galvez, nagdadalan live mo, sabi ni Daniel mention. Alright, mukhang makakilala to ni May, yung beauty queen dito sa amin, sa grupo namin, no? Yung beauty queen dito. Alright, makakakilala mo ba to? Sina Daniel Almention. Alright, Jerwell Regadillo. Alright, good afternoon sa iyo. GLGL, kuwang-kuwa mo ang mga turo ko. Sige. Alright, sige, pakilive manda po ang kawat kang Blazing Chimera. Alright. Sige, Blazing Chimera ang nag-request daw ng live. Sige, tignan natin. Let's see kung mailalive natin, ha. Kasi nakadepende ho yan sa sa ikot ng ruleta. Kung sino yung maturo ng ruleta, ayun po ang nailalive dito, no? Nirarumble po namin yan. Pa-shoutout po sa mga taga San Felipe. Magandang hapon sa lahat ng mga taga San Felipe. This coming from Mark Anthony Mayor Posikit.
Ayan, Roxanne Sexy, pa-shoutout kay Nino na Fanny Subago. Oh, magaling yung Fanny nyo ha. Oh, shoutout daw sa'yo Nino, sabi ni Roxanne Sexy. Alright, sabi ni Roxanne Sexy ha. Jomer Arcelia, good luck, sabi niya dito. So, ayan, paki-share na natin, paki-reshare nyo yung live natin. Although, last 2 games na tayo na ila-live dito sa Grupo Insurrectos. Pero matutunghayan natin yung mga magagaling pang laban dito sa S&D ML Tournament, mga kaibigan. S&D ML Championship Battle to remember, mga kaibigan. Yan po ay atid sa atin ni S&D Sir Noel de Luna, ang congressman ko, Congressman Nindo, Congressman Nato Gabos Tigris sa Tercer Distrito ng Probinsya ng Camarines Sur. Madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Alright? So ayan mga kaibigan, basta't yung mga hindi pinalad na manalo dito sa ML, may chance ho kayo na manalo dun sa TikTok challenge ni S&D. Ano? At welcome pa rin po ongoing yung pag-receive namin ng mga entries nyo. Hanapin nyo lamang yung mechanics or yung mga detalye na nakapost sa S&D BFF page at sa Grupo Insurrectos. Nandoon po ang mga detalye niyan at makikita nyo rin ho doon yung mechanics kung paano kayo sasali doon. Ang pwede nyong papanalunan dyan ay nagtataginting na 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos plus consolation prizes, mga kaibigan, at yan po ay sorpresa po lamang. Ha? Ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy na tayo para dito sa next game na kung saan ang maglalaro dito mga kaibigan ay ang Group D, La Purisima Pili versus Blazing Camera. Alright, so tignan natin kung sino yung magaling sa grupo na to. Ayan, last 2 games tayo. Ayan, tignan natin. Let's start. Tignan natin mga kaibigan dito kung sino yung ibaban. Nakaban si Pani, oh. Tignan natin. Alam mo, yung Pani kasi, pag malupit yung sakalam yung gumagamit, talagang sakalam din si Pani. Pero, ito yung pinakamahirap na hero. Mahirap yung combo nito. Mahirap laruin si Fanny, mga kaibigan. Trinay ko to, sumakit lang yung ulo ko. Itinapon ko yung cellphone ko dahil hindi ko makuha-kuha yung combo niya. Hindi ko makuha yung kung paano gamitin siya. Napakahirap. Lalo na kung yung pagkabit-kabit baga yung niya, yung supot. Parang Spider-Man, mga kaibigan. Itong buyong nagro-labyog. Labyog duman, labyog digdi. Tapos yun na. Ayan mga kaibigan, first pick ng Team Blue dito ay Ayulus. Fighter po siya. At ang first pick naman sa Red Team si Parsa, Mage po. At second pick nila si Hanabi, isang marksman. Ayan. Ang Team Blue po mga kaibigan ay ang La Purisima Pili. At Blazing Camera naman ay ang Red Team dito. So tignan natin. Ang na-pick nila ay si Yuzong, fighter po. Dalawang fighter na Ayulus, tsaka si Yuzong. Mayroon din silang marksman, si Clint ang kanilang pinik dito. Dito sa Red Team, Parsa, Mage, Hanabi, para ho naman sa marksman. At ang mukhang gagamit sila dito ng support. Tignan natin kung gagamitin dito si Rafaela. Yun na nga. Rafaela ang ginamit nila. Support ito mga kaibigan. So tignan natin kung sino yung ibaba nila last ban. Last ban nila, kung sino kaya ang ibaba nila dito. Mukhang hindi nagban yung blue team dito, no? Hindi pa sila. Red team. Binan si sino ba tong karatista na to? Si Chu. Yan. Alright, dito naman sa blue team, sino kaya ang pangatlong ibaba nila? Yun, binan nila si Lancelot. So, ibig sabihin, walang Lancelot, wala ring Fanny, no? Tignan natin.
Tignan natin to mga kaibigan, kung sino ang mananaig sa laban na ito. Oy, kumukonti yung ano natin, viewers natin. Natata nag-arali ka mo. O, 18,000 na sa nabagan eh. Tano, abunin nung manggana ki Kwan. Summit. Abunin nung manggana ki Mag, abunin nung manggana ki Arugkene. O, pang Santiguar, abunin nung manggana kayan. Tabi, may mga papremyo kami. Bahala ka mo. Bahala ka mo kung abunin do. O, last pick di, ang pang-apat na pikdig di sa blue team mga tugang, iyo tabi si Kufra, sarong tank support ini tabi. An panlima si Valir, mage po tabi, sarong man na matindi sa kalam na mage. Ano, and dito sa kabila si Rafaela, si Basha, Baxia. Yan, tank po ini si Baxia. And tignan natin kung ipipick nila tong si fighter na Pobius. Tama ba ang termino ta? Ang Pobius. Yan. Fighter. Alright. Mage. Valir. Dito sa kabila. Kufra. Tank support. Clint. Marksman. Yuzong. Fighter. And Ayulus. Pobius. Fighter. Dito sa kabila. At dito naman at Hanabi. Yan. Rafaela. Baxia. At si Parsa. Yan. Tignan natin. First game nila to, di ba? Best of 3. So, first game nila ito. La Purisima Pili versus Blazing Camera. Alright, tignan natin to. 23,000 viewers. Magandang hapon po sa inyong lahat. At maraming salamat sa pagtutok, pag-tune in, no? Pagtutok dito sa aming live telecast ng aming palaro SND Mobile Champion, a battle to remember. Alright, sige, let's start. Tignan natin kung sino ang mananaig at inaabangan ng karamihan dito. Ito yung itong Blessing Camera. Tignan natin kung magaling to. Dahil gustong-gusto nila na makita sa screen. Tignan natin, ha? We'll see kung magaling nga. Ayun, ano kayang strategy ang unahin nila dito? Ang mag-farm muna para maka-ipon, maka-stocks, maka-guno nin kadakol na item o manggagada na sinda? Sige daw, tignan natin. Ilingon ta. Alright, so ito na. Mukhang masasakit ang nasa red team. Di ba? Early game pa lamang, ito na. Pag tinamaan ka ng kanilang skills, halos kalahati ang nababawas sa buhay ng kabilang hero. O, tignan natin, medyo masakit nga. Ito na, mukhang mapa-first blood dito si Clint. Yun, nakatakbo si Clint. Uy! Nadali doon! Sino bumana nun? Bakit naabot yun? Flame shot ang ginamit nilang pangtira doon kay Clint, no? Galing nun, ha? First blood, mga kaibigan. Napakalayo na ni Clinton, ha? Kala ko si Moskov lang ang gumagawa nun. Diba? Pero nahabol ng flame shot, mga kaibigan. Ang galing naman nun, ha? Sige, tignan natin. Alright, tignan natin dito. Masakit nga ang red team dito, mga kaibigan. Masakit! Ayun, nadali si Kufra doon. 2-0. Ayan, mukhang may madadali pa dito. Parsa! Konti na lang buhay ni Parsa. Patay si Parsa. Ayun, mga kaibigan, tignan natin to. Patay rin si Baxia. Ayun. Tignan natin to. 2-all ang score natin dito. 2-all ang score. At ito na, nagagawan sila. Sino kayo makakauna ng turtle dito? At mukhang nakuha na ng blue team ang turtle, mga kaibigan, na pinag-aagawan nila. So, eto na. Baxia.
tinitira ang tumatakbong si patay si Kufra. Patay dun si Kufra. Ayun mga kaibigan, tignan natin. Patay dito si Parsha. Sabi ko na, patay. Nadali ni Clinton si Parsha. Tignan natin. 3-all ha. Dito may mamamatay dito sigurado. Yun na nga, si Clint patay. Pero binawian agad si Pobius. Ha? Arian, 4-all mga kaibigan ang score natin dito. 5-4 na. Ayan. 5-4 na mga kaibigan. At eto na nga, nagkasubukan na ng lakas. Halos pareho lang naman sila. At yung stocks nila ay hindi nagkakalayo. Pareho po ang kanilang stocks dito. Ayun, tignan natin. Tignan natin to mga kaibigan. Alright. So papalapit dito si Yuzong at mukhang mayayari dito si Parsa. Hinabol si Parsa, nakalipad si Parsa. Buti na nga lang at may pakpak si Parsa. Tignan natin. Nag-transform si Parsa into bird. Hindi siya hindi siya nadali doon. Pero ito na. Ano kaya ang mangyayari dito, mga kaibigan? Eto na, mukhang magkakaroon ng 1-on-1 dito. Digdi po tabi sa pagultanan ni Yuzong saka ni Pobius. Tignan natin, dalawa na yung red na nakikita ko. Buti na lang nakapasok sa tore si Yuzong. Mabilis tumakbo. Pero tignan natin to. Alang ha. Oh, all 5 na. Nayari doon. Nayari doon yung Hanabi. Oh, nayari doon yung red team ulit. So, lamang na. 6-5 na. Nadali doon si Parsa. Ito na. Mukhang may nayari doon. Nadali doon si Valir. Nadali na Pobius. All 6 na mga kaibigan. Alright, all 6 ang scores. At dito, may mangyayaring clash dito. Sigurado yan. 3, 2 kontra 1. Tignan natin. 3 kontra 1. Sino kaya ang madadali dito? Makakaptabla kaya dito ang patay. Patay si Baksha dito. Baksha ba yon o si... Oo, patay dun si Baksha. Alright. So, pero nakabawi naman agad sila. Tignan natin ha. 7-all. Tabla ang laban dito mga kaibigan. Ano nga yung pangalan ng core dito? Si Ayulus di ba? Magaling din tong Ayulus mga kaibigan. So tignan natin dito sa baba. Mukhang na corner dito si Parsa. Hanabi. Patay si Hanabi doon. Ayun mga kaibigan. 8-7 ang score natin. So, tignan natin, mukhang pareho lang at hindi nagkakalayo sa stocks ang dalawang grupo na ito. Tignan natin, tinira sa loob ng kanyang tore. Alright. Tignan natin, nakalipad si Parsa doon. Pero bumalik siya. Doon, nayari siya. Dapat tumiretso ka doon sa tore mo. Patay doon si Clint, patay si Parsa, patay si Baksha. Mga kaibigan, at napakagaling ng core ng Team Blue na si Ayulus mga kaibigan. Nadali doon si Clint mga kaibigan. So tignan natin kung madudumi na nga ng tuluyan ng Team Blue itong red team na ito mga kaibigan. At lumalamang sila sa push dito mga kapatid. At hindi naman nagkakalayo doon sa patigasan. Para namang mga makukunat at masasakit. Tignan natin ha. Alright, so eto na. Ayan, magkakasubukan ulit dito. Ang score natin 11-8. Ayun, lamang po ang Team Blue dito. At mukhang magkakaroon ng clash dito sa may pagong nakuha ang pagong ng red team. So tignan natin kung magkakaroon ng bakbakan dito sa gitnang bahagi ng lane. Alright! Yun, pumasok si Kupra.
At nandyan yung responde ng kanyang mga kampi. Kaya naman mayayari dito ang isa sa mga pula. Yun na nga, Balir, patay. Pero nakapatay din naman yung red team dito. Ayan, patay si Balir at 1-1 dun, no? At si Parsa. Medyo mahina si Parsa, no? Malambot si Parsa dito. So, tignan natin. Ito, pareho ang kanilang 10-12. Hindi nagkakalayo yung score. At mukhang may na-corner sana doon, pero nakatakbo agad si Hanabi doon. Tignan natin at hinabol si Hanabi. Mukhang mamamatay si Hanabi. Patay nga si Hanabi doon. Magaling tong Ayulos, ha? Godlike na. Parsa na slain niya si Kufra. At si Ayulos naman ay napatay niya ang isa. Tignan natin. Bakbakan, 15-11. At yung stacks naman mga kaibigan ay lamang yung blue. Sa push naman mga kapatid, legendary na si Ayulos mga kapatid. Yari na naman doon si Baksha. Lamang sa push dito yung Team Blue, no? Tignan natin. Ano na nga yung pangalan ng isang babae dito, pangatlong babae sa red team? Si Rafaela. Yan, Rafaela. Alright. So, eto na mga kapatid. Tignan natin kung patuloy nilang magagamit yung pagiging agresibo dito ng Team Blue. Alright. And dominating power. Alright, tignan natin. Ayun, 5 kontra 1. Mukhang may mayayari dito. Buti na lang at nakatakbo pero na-stun siya. Nakatakbo pa rin siya. Tignan natin. Ayun, pumasok yung pula. Pero na-corner siya doon at hinahabol siya mga kapatid. Mukhang mamamatay siya dito. Patay dito si Poyo. Sino nga yun? Pobius. Ayun, Pobius. Patay doon. Balir, patay ni Parsa. At yun na, unti-unti nang nagkakaroon ng damage tong si Parsa dito mga kaibigan. At medyo pumapalag na si Parsa dito. Kahit na naunahan siya ng ilang beses ng Team Blue. So ang score natin 17-13 mga kaibigan, pabor sa Team Blue. At heto na nga, magkakaroon na naman ng bakbakan dito. Patay si Rafaela, nadali ni Clint. At heto, sinusubukang patayin, pero mukhang tignan natin. Wala, hindi doon nagkasubukan at nakatakbo si Ayulos doon. So tignan natin to. Scores natin 18-13. Pabor po yan sa Team Blue. At yun na nga, mukhang kukunin ng Blue dito ang Lord. Pero susubukan rin naman ng red team dito na protektahan ang Lord para hindi makuha ng Team Blue. Tignan natin. Pero nakuha pa rin ng Team Blue dito ang Lord mga kaibigan. Malaking bagay ito para tuluyang madumina ang laban na ito in favor of Blue Team mga kaibigan, mga kabarangay. Tignan natin Pero pumapalag yung red team Parehong masasakit, parehong magagaling. Sakalam, parehong sakalam to. Blue team turret has been destroyed. Ayun na. Dito, magkakasubukan sila ulit dito. At nandun na yung Lord. Mukhang mawawasak dito ang... pero ito na, nag-iisa si Balir dito. Hindi kakayanin ni Balir to. Hindi kakayanin ni Balir to. Mapapahamak lang dito si Balir mga kaibigan pag nagkataon. Pero nakita to ni Ayulos. Nakita ni Ayulos to. Agad na pinuntahan ni Ayulos si Balir. Kaya naman tumakbo yung 4 na pula. Ayun. Sige. Ito na. Nag-set na naman si Kufra dito. Magsiset dito si Kufra.
ng isang bang malakasang clash. Tignan natin. Alright, so walang nangyari. Tignan natin dito. Kung magkakaroon ng sakalam na clash. Alright, so 14-18. Hindi naman sila nagkakalayo sa stack, so parehong masakit to. Ayun, nakita ka! Tumakbo si Cupra, nagtatago siya, pero nadaanan siya. Buti na nga lang at hindi siya nakita ng 5, no? Patay saan na siya doon. Alright, so 5 kontra 5. Kung ating makikita, parang ano lang, lamang ng konti dito ang blue team, no? Kailangan lang nila masustain to. Tignan natin. Ayun. Wala kang kasama dyan, Yusong. Mamamatay ka dyan, Yusong. Buti na lang at magaling. Naka-flicker ata yun. 14-19 mga kaibigan ang score natin. Alright, so nadali dun si Parsa. Si Parsa, kawawang Parsa. Laging namamatay. Pero may damage na rin si Parsa. Masakit na rin. Tignan natin. Dapat makuha nila yung Lord dito. Alright, shoutout sa players kang La Purisima. Good luck sa Indo, kaya nindo yan. Alright, sige, tignan natin. Let's see. Blue team has slain the Lord. Nakuha ng Blue Team yung Lord, mga kaibigan. Shoutout sa 23,000 viewers natin around the world. Alright, so ito na, tignan natin to. Alam mo, agresibo sana itong si Balir. Kaso wala siyang suporta dito. Hindi kaya ni Balir na nag-iisa. Kasi si Balir ay mage at maaari niyang may stun ang kalaban. Ngunit walang magpa-follow up nito. So kailangan niya dito ng kakampi, mga kaibigan. No? Magaling, agresibo sana. Kailangan sa team talaga ang aggressiveness. Para malaki yung... para magulat mo yung kalaban, di ba? So ito na, mga kaibigan, may Lord sila at ito na, mukhang mawawasak na yung nasa mid lane na Torre. Papunta ng base, mga kapatid. Pag nagkataon, may bukana na, may access na para makapasok ng tuluyan tong blue team. So tingnan natin. Alright, nasa base na nga, mga kaibigan. Tatapusin na nga ba ng blue team ang larong ito? Tignan natin kung matatapos na ng blue team ang larong ito. Patay si Baksha. Patay doon, tapos na. Tapos na. Tinapos na, mga kaibigan. So, congratulations to La Purisima Pili. Congratulations para sa unang game. Ayan. Dito po naman sa ano bang tawag dito? Quarter finals and best of 3, mga kaibigan. Tuwang-tuwa si aming kasamahan dito. Tuwang-tuwa si si Pepay sa pagkapanalo ng La Purisima Pili. O taga Dumanda sa Indan eh. Ano? Matwork. O sige na, dito sa harapan ko. Alright, mga kaibigan, so tuloy-tuloy tayo. Ang Hagupit Group S, nanalo po ay ang Hagupit. 1 point na rin ho kayo. Abangan nyo yung second game nyo. And 1 point din dito sa La Purisima Pili. Parehong magaling. Magaling din tong Blazing Camera. Pero medyo natatalo lang kayo sa diskarte nitong La Purisima Pili, no? So, welcome sa lahat ng mga viewers natin sa bagong dating. Welcome sa inyo dito sa SND ML Championship, a battle to remember
Ang Patimpalak, mga kaibigan, isa sa malaking event ngayon dito sa 3D ng Kamsur, ito pong SNDML Championship na ito. Sapagkat, mga kaibigan, ang premyong naghihintay sa mag-champion dito ay worth of 100,000 pesos para ho naman dun sa magja-champion. Samantalang, second prize po, mga kaibigan, ay makakatanggap ng 50,000 pesos, 25,000 pesos para po naman dun sa third prize or third winner, and mayroon po tayong consolation prizes na worth of consolation prizes na 7 smartphone para ho naman dun sa mga special award tulad na lamang ng most bobo player. Walang ganon. Joke lang yun. Most valuable player, MVP. Yun. May mga award dyan, may special award dyan, mga kaibigan. So, yan po. And kung hindi man po kayo papalari na manalo dito sa Mobile Legends SNDML Championship, a battle to remember, mayroon po kaming TikTok dito. TikTok Challenge. Na maaari po kayong manalo ng 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, and of course, meron pong consolation prizes na naghihintay para sa inyo. At maaari nyo pang makita ng personal ang mga artista na darating po sa Petsa 23 na gaganapin ang Grand Rally ni SND dyan sa Plaza Quezon, mga kaibigan. Darating po dyan si Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, RK Bagatzing, and of course, Julia Barreto, mga kaibigan. Yan po ang maaari nyong makadaupang palad dyan. Kung sakali kayo ang mananalo sa TikTok Challenge, maaari nyong makasayaw itong si Julia Barreto. Dahil sasayaw kayo pag kayo yung nanalo. Magkakaroon kayo ng production number doon sa gaganapin na Grand Rally ni SND Sir Noel de Luna doon sa Plaza Quezon, mga kaibigan. Dito lamang yan sa Naga City. Alright, so let's start para sa next game. At ito na yung final game natin, di ba? Last and final game for today, mga kaibigan. At bukas, abangan nyo ang part 2 ng second round ng quarter final sa umaga. At sa hapon, mag-i-start na rin tayo ng semi-final. So abangan nyo, marami pang mapapanood bukas. At bukas, baka sumayaw na si Idol. Alright, so 23,000 viewers natin. Magandang hapon sa inyong lahat. At sige, fight na. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So dito, ang first pick nila ay si Parsa. Maids, mga kaibigan. Anong naglalaban ngayon? Your talent is picking. Yung dati, o round 2 ng dati, La Purisima Pili and Blessing Camera. Game 2 nila ito. Pag nanalo dito, yung La Purisima Pili, pasok na ho kayo sa semi-finals. Alright, so ang first pick ng La Purisima dito ay ang Parsa, isa pong mage. Second pick nila ay si Pupol and Kupa. Third pick si Chu, isang fighter po ito. At dito naman sa kabila, Jennifer. Oy, nakita ko si Jennifer dito. Fighter po ito, isang magaling na fighter to. At isang, yun na nga, magaling din to na hero, si Jennifer. Valentina, mage po. Ang mage nila ay si Valentina. Isa na namang fighter, si Silvana. Si Silvana po ay isang fighter. Ayun. Magaling din to si Silvana, mga kaibigan. Parang ang nakikita ko ngayon ay pang rank game lang ang mga hero nila. Excuse me po. So ayan, mga kaibigan, dito sa kabila, Parsa, mage. Mayroon na silang marksman, si Pupol and Kupa. Mayroon na silang fighter, si Chu. At dito naman sa red team, ang nakikita ko ay dalawang fighter pa lamang at isang mage. Si Valentina at si Jennifer dito. At si Silvana. Alright. At mayroon na silang, mukhang gagamit sila dito ng support.
Ayan, tignan natin kung sinong support ang gagamitin, ipipick nila dito. Ayun, tignan natin. Oh, si Estes ang support nila dito. Yung healer na hero. Ayun. Malaking bagay din to sa Clash si Estes, no? Dapat pag nagka-clash ito yung targetin mo, unahin mo to para hindi makapag-heal ang mga kakampi nito, mga kaibigan. Dito sa kabila, si Karina, isang assassin po ito, mga kapatid. Pero hindi, pinalitan. Sino kaya ang ipipick nila? Yun, si Barat, tank fighter, mga kaibigan. Ang pang-apat na pick ng Team Blue. At ang kanilang tank ay si Glue. Alright, tignan natin. Battle begin. Smash them. All troops deployed. Alright, tignan natin kung ma-sustain or kung ganun pa rin ang estratehiya na gagamitin dito ng La Purisima Pili, no? Tignan natin kung ano yung or mag-iiba sila ng estratehiya dito. Tignan natin, let's see. Ayun. Medyo malakas nga talaga tong ano. Una pa lamang ay nagpapakita na ng sakit itong mga nasa blue team, no? Tignan natin, nagkakaroon ng clash dito. Sino kaya ang makakauna, makaka-first blood dito? May mapa-first blood kaya dito? Ayun, buti na lang nakatakbo. Nakatakbo dun si bang tawag doon, si Sylvana. Alright, so ayan mga kaibigan. Hindi ko yung nailing marayong. Miluyan ang mata ko. Ay, nadang pala. Alright mga kaibigan, ito, tuloy-tuloy tayo. Baka makalingaw ako, no? Ang bida makamuda kita sa oras. Alright mga kaibigan, sige tuloy-tuloy tayo. Sige, tignan natin. Nakaunang blood na dito. First blood na dito yung blue. And yun, agad naman na bumawi yung pula. Patay dun si Parsa. Mukhang nabaligtad. Kanina, gamit ng red team si Parsa. Ngayon ay blue team na ang gumagamit dito. So tignan natin kung magiging efektibo ba ang Parsa sa blue team, no? Ayun, patay si Glue doon. Patay si Glue ni Sylvana. Sylvana ba 'yon? Nakapatay sa kanya o si mga babae kasi, oh. Para-para yung muka. Tignan natin dito. Ayun, magkakaroon ng clash dito. Alright, so ayan na, nag-uunahan silang makakuha ng pagong dito mga kaibigan at mukhang may madadali dito. Nice lane ng turtle ng red team dito. 2-1 ang scores natin. Pabor po yan sa red team. Sa team Blazing Camera. Alright, so tignan natin, masyado pang maaga, early game. Ang ginagawa dito ng blue team ay nag-iipon ng lakas. Nagpa-farm muna sila. At ito na. Farm muna dahil nakikita nila na medyo malakas din talaga ang gamit ng mga hero nitong nasa red team. At mukhang nag-iba yung strategy ng red team dito. Ang ginagamit nilang strategy dito ay tulungan, teamwork talaga. At ito na, yun na nga, nagiging efektibo ang kanilang estratehiyang ginagamit dito na teamwork nga naman talaga ang kailangan. So, tignan natin kung masusustain nila ang ganitong klase ng estratehiya, mga kabatid. Ito na, mukhang may na-corner dito. Na-corner dito, mga kaibigan. At yun, ayun, mukhang may madadali dito. Yan, si Estes, namatay si Estes doon. Namatay si Sylvana doon. At mapapatay din si sino yon? Anong pangalan noon?
Valentina, 4 na ang namatay doon sa grupo ng red team mga kaibigan. So 5, 5-2. Alam mo, malaking bagay, yun na nga yung sinasabi ko na kailangan unahin dito si Estes. Kasi dun sa clash, nakikita mo, nababawasan na, kalahati na yung buhay ni Sylvana, pero inihil siya ni Estes. So, talagang dapat, ang estratehiya na gagamitin dito ng Team Blue, pag nasa clash, unahin nila, targetin nila dito yung healer. Diba? So, yun, nakuha nila. Pinatay nila si Estes para hindi manumbalik yung buhay ng mga kalabang grupo na nandito sa pula. Yun na nga ang nangyari doon. Ayun. O, ayun, tulad nyan. Patay dito si Parsa. Nayari siya dito ni Sylvana. At dumadagdag, patuloy na nahihil ng Estes na to, yung kanyang mga kakampi. Kaya naman patay dito si Glo, mga kaibigan. Yun na ang sinasabi ko. Malaki ang ambag na maidudulot or maibibigay dito nitong healer na ito na si Estes. Tignan natin. Ayun. Tignan natin kung mapapatay nila si Sylvana. Napatay ni Barat si Sylvana doon, mga kaibigan. So 6-4 ang score natin. Tignan natin. At agresibo itong si Barat, mga kaibigan. Agresibo. Dominating and aggressiveness ay nandito kay Barat, mga kaibigan. So kailangan lang talaga dito ng suporta ng kanyang mga kakampi. Alright, so tignan natin. Tignan natin, mga kaibigan, kung magkakaroon ng sustainable sa ginagawa nilang ipinapamalas nilang galing sa laban na ito, mga kaibigan, para ho naman dito sa Team Blue. At eto na nga, dapat makaisip din ng strategy dito. Patay doon si Cho. Patay ni Guinevere doon. Kung paano nila mapoprotektahan tong healer nila na si Estes. Dapat huwag siyang magprintira dito. Ayan, tignan natin kung sino ang madadali dito. Tingnan mo, dumadagdag yung buhay because of Estes. Pero hindi ito, baliwala ito, mga kaibigan, sa grupo ng Team Blue. Tignan natin, patay. Ayun, eto pa, mga kaibigan, hinahabol nila itong si patay Valentina. Patay ni Copa at Populat Copa dito. Patay na naman yung Estes dito. Ayun, mga kaibigan, 9-7 ang scores, pero hindi talaga basta-basta nagbibigay ng pagkakataon itong red team. Lumalaban, pumapalag hanggat maaari ay nakikipagsabayan sila dito po naman sa La Purisima Pili, no? Tignan natin, hindi sila nagkakalayo sa stock. So, tignan natin. Ayun, mag-uunahan sila dito sa Pagong at mukhang magkakaroon ng clash dito, bakbakan dito. Yun na nga. Ayun, mga kaibigan. Nakuha ng red team yung Pagong, Red team ay ng blue team. So tignan natin. Patay dun si Sylvana. Mukhang mapapatay dito, maaapat ba? Patay dun si Esmeralda. Patay dun si Valentina. Patay dun si Estes. 4. Isa na lang ang natitira. Nandito sa baba, mga kaibigan. At nag-push si Guinevere. Mukhang nakukuha ni Guinevere ang patama-tama. Digde, tabi, mga tugang. 4 ang nagada ninda duman. Naubos ninda. Galing naman. Iyon. Pero inuunti-unti, nagsisegue dito si Guinevere. Yun lang naman ang tanging pag-asa nila para mapasok nila yung base at may panalo yung laban. Dapat push talaga. So ito na naman, nagkaroon na naman ng clash dito. Makikita natin dito kung sino ang masakalam. Tignan natin, pero na-corner dito si Glue. Tignan natin, patay dito ang tank ng Team Blue, mga kaibigan. Tignan natin kung maipagpapatuloy nila ang
pagiging palaban dito sa red team, mga kaibigan, mga kabarangay. Tignan natin, mukhang may madadali dito. Patay si Barats doon. Ginagaling nga ni Silvana. Tignan natin kung makakabawi sila. Patay si Popol doon, nadali ni Valentina. So, bumabawi dito, mga kaibigan, ang red team. Pero ito na nga ang sinasabi ko, palaban din ang Chu. Ayan, nadali nila si Jennifer doon. Tignan natin, mga kaibigan. 11-14 ang scores natin at pabor po yan sa Team Blue. Tignan natin, ha. Magandang laban to. Pumapalag. Ganun dapat. Walang iwanan. Barkada, walang iwanan. Kaibigan, kakampi, walang iwanan. Alright, so buhay na si Jennifer dito. Tignan natin, mga kaibigan. Patay kung paktay, di ba? So tignan natin kung ano yung mangyayari dito, mga kapatid, mga kabarangay. Eto na. Mukhang mag-uunahan dito sa Lord at magkakaroon ng battle dito, magkakaroon ng clash dito, malamang. Kasi yung Esmeralda, aagawin niya yung Lord dito. Pero hindi nila naagaw to. Eto na! Mga kaibigan, eto na, nagkakaroon na naman clash dito at mukhang may mapapatay dito sa red team. Pero napatay din si Parsa, patay si Jennifer. At eto na, mga kaibigan, talagang tagisan ng galing dito, tagisan ng sakalam na hero. Patigasan, pakunatan, pasakitan. Alright, eto na, patay doon si Valentina. Sinipa ni Chu. Eto pa, mukhang inahabol at nandyan na ang Lord. Matatapos na ba ang laro dito? Mukhang tatapusin na ng blue team ang laro dito, mga kaibigan. Eto na, nasa loob na ng base ang blue team at mukhang madadali na dito ang red team. Alright, patay si Jennifer dito at mukhang mamamatay pa ang isang ito. Mapapatay pa ang isang ito at yun na nga, napatay si Esmeralda. Tapos na ang laro, mga kaibigan. Tapos na. Congratulations. Congratulations sa La Purisima Pili. La Purisima Pili, congratulations. Pasok kayo sa semifinals. At dito naman sa Blazing Camera, better luck next time. Sali ho kayo. Sumali ho kayo sa TikTok challenge natin. So, for now, yan na muna ang aming maipapakita sa inyong laro. Wala na ba? Wala na tayong laro? Wala na tayong next game? So, congratulations sa La Purisima Pili, mga kaibigan. And this is a biggest event, mga kaibigan, dito sa 3rd District of Camarines Sur. S&D ML Championship, a battle to remember, mga kaibigan, na hatid po sa atin ni S&D Sir Noel de Luna, congressman ko, congressman mo, congressman niya, congressman nindo, congressman ta intero digdi sa 3rd Distrito kang probinsya nin Camarines Sur. So, yan na po, tabi, ang quarterfinals sa first round and matutunghayan ninyo ang second round ng quarterfinals tomorrow morning if you wake up. Tomorrow morning if you wake up. Maralakaw-lakaw na kami, tatapos na. Wala na. So, congratulations. Asan na yung mga nanalo? Congratulations to all the winners, mga kaibigan, simula kaninang umaga. Dark Side Aces, congratulations. Pasok kayo sa semifinals. Bonus round, pasok kayo sa semifinals. Congratulations. Phantoms, Trident, and dito sa Hagupit and Team Gamers, sino bang nanalo dito? Ongoing yung laro ng Hagupit at Tag Team Gamers. So maghihintay pa kami ng mananalo dito. Dito naman sa Group N, congratulations to all the winners. Oragon, Big Ace, Uncrowd, Emperors, Bicol Finest, and ongoing ang laro ng Rank Down versus Alpha e-sports. Alright? Group D, mga kaibigan, ay tapos na ang laro. Congratulations to No to Fear. And Semper, Fedilis, TLM, Big Brown Cats, La Purisima Pili,
To all of the winners, congratulations! Pasok kayo sa next round for semi-finals. At abangan ninyo ang quarterfinals, second round, mga kaibigan, tomorrow morning if you wake up. And sa hapon, magkakaroon na ng semi-finals battle. Alright, dito lamang yan sa SND ML Championship, a battle to remember. And of course, atin po yan sa atin ni SND Sir Noel De Luna. Ang congressman ko, congressman ni MJ, congressman ni Ian, congressman ni Idol Renz, congressman kan mga babayi, asin kaining mga lalaki, congressman kan interong mga tercer distrito sa probinsya nin Camarines Sur. SND Sir Noel De Luna, marhay na pagkahapon, kusog Bicolandia.